Mm. Stronger, stronger.
Make it stronger, stronger. Oh my god.
Stronger, stronger, I need you now. Ano yung mga filter nito? Ooh. Vintage eh. Neat. Ayan, mukhang vintage. Ito naman super light, bright. Ito, natural. Glow. Lumayo ka man sa akin, huwag lang ang aking mahal. Ko siya. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Puso mo kung sa akin ay nagaw mo siya. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Ikaw mamatay ng puso ko. Pag sa akin inagaw mo siya. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Ikaw mamatay ng puso ko. Kung sa akin inagaw mo siya.
get stronger. Totoo bang number one sa kids ang tender juicy? Patunayan po natin. Pinaka-tender ba? Pax Official, make a loud shout out. Good morning. Ayan, may jacket ka na, Pax. Baba ka na ng bahay dyan. At silipin natin yung bahay mo. Good morning. Baba ka lang ng bahay dyan. Huwag lang kalimutan i-bell all si host. May jacket ka na. Ito naman medyo bright, yung color. Pwede kayo nagbaba ng bahay. Ano ba yan? Hello, Pax. Baba na ng bahay dyan, Pax. Shoutout sa'yo. Good morning. Salamat. Andito ako sa iyong bahay, Harley Davidson motor. Panoorin muna natin. Bell all na sa'yo, Pax. Done to your channel. Subscribed already. Thank you, Pax.
Ayan, one more, Pax. Good morning, good morning. Done again. Done po ulit sa iyong channel. Stronger, stronger. Asim. Ano kayang balita ngayon? Tingin tayo.
Queenie, Dodoli, make a loud shout out. Good morning. Mabalang po kayo ng bahay dyan. May jacket na po kayo. Good morning. Mabalang po kayo ng bahay dyan. Lablabin natin. Ano bang? Oh. Hi po, host. Hello, Mix. Make a loud shout out. Patamsak po upcoming. Sige, Mix. Bell all na rin sa'yo itong alagad ko. Kailan to? March 16 anong oras? 42 minutes. Okay. Huwag nang kalimutan mag-thumbsuck. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, huwag kalimutan mag-subscribe. Tignan ko tong isa, baka hindi pa nakadikit sa'yo, Miss Emmy. I need to know. No matter what I do, all I think about is you. Even when I'm with my boo, you know I'm crazy over you. No matter what I do, all I think about is you. Even when I'm with my boo. Stronger, stronger. Babala kayo ng bahay dyan guys at lablabin ko yan. Huwag na kalimutan i-subscribe din si host please.
You made me stronger by breaking my heart. You ended my life and made a better one start. You taught me everything from falling in love to letting go of my life. So you make me stronger, baby, by saying goodbye. Goodbye. Sorry, baby, my friend. Don't you know? Yes, you made me stronger, maybe saving me. Cause you made me stronger by breaking my heart. You ended my life, a better one start. Cause you got me everything and falling in love. Oops. Oops, kitty, oops, kitty. Oops, kitty, oops, kitty, oops. Oops, kitty, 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 oops.
Ma'am Ens, magandang shoutout, Sir Van. Good morning. Si Smell, good morning sa inyo. Good morning. Nagising ako ng mga alas 5 ba yun? Hindi na makatulog. Nakapag-LS na nga. Ba't dito ayaw mag-update ito sa alagad ko? Ayun. Thank you po. Kapi-kapi na, ang aga. Ang aga ni Inday. Sorry po, sorry. Ano na pong breakfast niyo dyan? Ako may ko dito, tinapay. Tsaka Tsaka kape lang. Kape tayo, Ma'am Inday. Ma'am Ens, kape na po. Umulan kagabi, pero mainit pa rin. Good morning! Pahingi pandesal. Ma'am Ensi, walang pandesal eh. Loaf bread. Ewan ko, si mama siguro pagdating, lumabas na nag-jogging. Baka may dala po siya. Loaf bread po ang meron sa atin ngayon. Ano daw? Ay! Haha. Walang palaman, ma'am. Ay, Ma'am Ens, nakabili ako ng pala. Yung Japan Mayo. Naku, tuwang-tuwa ako. 200 pesos. 200 pesos. 500 grams. Masarap sa sushi. Naku, ma'am, pinapalaman ko sa tinapay. Eto na. Eto na. Alam niyo ba saan ko ito binili? Doon pa sa malayong lugar. Ewan ko ba dito sa grocery namin wala ito. Tinahak ko ang traffic para dito. So, yan ang ating palaman. Sa tuna, yes ma'am. Ganyan lang. Alam mo ito na nung nasa Macau ako, sa ako lang to nakilala. Nung nasa Macau ako, sa grocery doon, sabi ko, mayo from Japan. Mukha siyang masarap. So, sinubukan ko. Ang ginawa ko naman, hindi siya palaman, Ma'am Ens. Ang ginawa ko, sausawan ng Doritos. Ay, ayun na, na-addict na. Sausawan ng Doritos. Ginawa ko na rin palaman. Aba. Kain po. Si Aika, pinapapakyan. Sarap nga, ma'am.
Nilagay ko to sa ano, itlog. Salad, Ma'am Ens, na. Sarap nga, ma'am, nito. May nabili akong Korean. Yellow yung ganito niya. Hindi naman masarap. Maalat. Maalat. Ito para siyang ano, parang may cheese, parang may cheese ang lasa ha. Yung lasa ko parang may cheese. Ayan. Big juicy. O, Ma'am Els, no? Kain po. Yung Korean na ano, mayo. Maalat siya. Ito feeling ko may cheese. Yung lasa ko ha, may cheese. Basta masarap. Ako lang kumakain, ma'am, 500. Sabi ko sa nanay ko sa kapatid ko, kumain kayo. Pero yung isa kong kapatid gusto nito. Nilalagay ko rin to sa tokwa, ma'am Ens, tokwa. Basta salad, yan. Macaroni salad. Sarap nga nito. Dito 200 pesos na to, Ma'am Ens. 500. Mag-expire pa lang ngayon ni July. Ha? Pinapobo siguro nila, pero hindi naman sale. Ang mahal. Mahal nga dito, Ma'am Ens. Sa Macau naman, 20. Mura lang. ₱120. Pag sa Macau, kinonvert, mahal pa rin to. 200 to 199 eh. 199 siya, ma'am. Hala. Napaibenta na natin yan dito. Ibenta natin yan, ma'am. Nako, dito sa amin wala. Aba, opo, ma'am. Aba, opo, ma'am. Ibenta natin. Kita mo, ilang araw, ilang ano lang to baka isang linggo lang. Ang nipis na ng katawan. Paano ito? Araw-araw yan. Sa breakfast. Tawag serban eh. Sinasaw-saw ko pa to serban sa ano? Chichirya. Kahit nga biskwit na ano eh. Yay! Mayo pa rin. Ayan. Pag sa may salad, macaroni, Ma'am Ens, no? Macaroni salad. Sarap din ito. Kahit sa ano, sa tokwa. Iba yung lasa niya pag mayroong ganito eh. Hi, Queenie! Anong oras yan? 10:15 PM? Sige, sige. Ayan, dati tayong ano, Kalembang All na lang, tsaka ano, Miss Queenie, Kalembang, dati tayong Kalembang All, nagtamsak na lang ako, tusok na lang. May mas malaki dyan. Padalhan ka namin ng mayo, ma'am. Hindi nga, Sir Van. 500 grams lang to eh. Parang may nakita ko 1 kilo. Ito 500 lang to, ma'am. Ibig sabihin yung 1 kilo dyan, 45 pesos pag convert dito. Ay, kaso lang yung padala, no? Paano yung padala?
Sa mayo, sa chichirya. Naku, ang sasawsaw ko to sa ano. Since wala tayong pambili ng Doritos, pang ano lang tayo, pang Mr. Chips muna. Uwishi muna. Ganun. Meron ma'am, 1 kilo, meron ding may flavor. Hala, may flavor pa? Ito gusto para siya may cheese. Kain na po, kape-kape po tayo. Ano pong masarap? Ito o yung may flavor po? Sarban, ano pong masarap? Ay, Ma'am Ens. Ha? Wasabi mayo? Naku, parang ang may gusto niya yung kapatid ko Pag may wasabi. Adik na adik sa wasabi eh. Ewan ko pa sa kapatid ko, ang hilig din ng ano. Ang hilig, Solitaire Smash is a game changer. I can play and win money, and I'm actually... ang hilig ng ano, ang hilig ng yung isda, yung tuna, ma'am. Ang hilig ng kilawin. Na ganun. Masarap yung original niyan. Ganyan lang, ma'am. O nga, Sir Van. Ma'am Ens, no. Ito gusto ko. Para siya may cheese. Sarap siya. Kaya siguro pinapapak ni ano, ma'am, ni baby nyo. Basta ang lasa ko parang hindi mayo eh. Para siyang may cheese. Ito masarap. Ano ba yan? Ma'am Inday, nag-part-time ako dyan sa mayo na yan. Ano, Ma'am Ens, ano po nilalagay? Ma'am Ens, ano po nilalagay? Excuse me. Ma'am Ens, ano po nilalagay? Gustong-gusto ni Aika yan, ma'am. Kaya nga, Sir Van, no? Basta masarap yung lasa niya. Lasa ko nga parang, yung aftertaste niya parang may cheese. Cheese ba? Ang takip niyan. Yes, Ma'am Ens. At saka maganda yung packaging, no? Gusto ko yung packaging niya, ma'am. Nung naano ko to, ang ganda ng packaging. Sabi ko, iba talaga. Ito, sausaw ko ng chips. Yung kilawin. Yung mayo, yung tokwa, di ba ma'am, lalagay yun ng ano, di ba? Instead of utak ng baboy, ito nilalagay ko. Sarap ng lasa. Salad. Ay, pak. Pwede ka mag-akonomiyaki or takoyaki. Ma'am, search ko po yan. Ang... O nga, Sir Van, basta sarap. Masarap po siya. Nako. Masarap isaw-saw to sa chichirya habang nanunood. Basta malasa po siya, malasa. Yung mayonnaise ng Korean, walang lasa, na maalat. Ganon. Kasi bumili ako, sabi ng titinda, pares lang po niyan nung o di nga. Sabi ko, sigurado mas masarap pa rin yung Japan. Bumili nga ako, hindi nga masarap yung ng Korean. Andito pa may konti pa.
Nilalagyan ko na lang ng ano, ng condensed milk kasi sayang po. Ma'am Inday, ako naman, popcorn. Tapos may popcorn? Pwede isaw-saw, ma'am? Ay, parang masarap nga. Parang masarap nga yan. Ay, subukan ko nga, Ma'am Ens. Makabili nga ng popcorn. Yung tawa si Serban eh. Parang si ano yun ah. Sino kayo naka ano yan? Ma'am Ens, try ko nga yan. Matagal lang ako hindi nakabili ng popcorn dahil ang kinakain ko naman mani. Nakalimutan ko nung nakaraan, pumunta ako ng bayan. Sabi ko bili ako ng popcorn. Nakalimutan ko. Ang init kasi, grabe oh. Ngayon umaga pa lang, ma'am oh. Tama mo, pawis na. Nakapaghilamos pa yan. Ma'am, subukan ko nga yan. Sa bagay, ma'am, yung popcorn dito, walang lasa talaga. Yung piniprito lang. Ma'am, and sa ano nga to, sa Mr. Chips nga, tiba-tiba na ako eh. solve na eh. Pag sa Mr. Chips, masubukan nga yan. Mas healthy pa kaysa sa Mr. Chips na, Ma'am Ens, no? Yung popcorn. Parang gusto rin niya ni Serban na. Parang gusto niya rin yung popcorn na sinasawsaw sa mayo. O, diba si Serban gusto din. Ma'am Ens, masubukan nga yan. Siguro si mama kasi, ewan ko kung magpapalengke ngayon. Parang hindi siya magpapalengke kasi alas 5 lumabas na po siya. Ang ginawa ni mama, nag-zumba. Madaling araw. Nung ako nag-zumba, madaling araw nagkasakit ako. Madaling araw, zumba kami. Eh, malamig-lamig pa ang panahon. Aba, nung mga ilang linggo, nilagnat na ako, aba. Kung may Japanese miso dyan, try mo. Mayo at miso. Ma'am, ano po yung ay, i-search ko nga yun, Ma'am Ens. Oo nga. Ma'am Ens, iba naman kasi yung ano nyo dyan, celery nyo. Yung celery nyo talaga dito yung celery dito, ang katawan ni anliliit. Search ko nga yan. Anong sabi ni ma'am? Japanese miso. Marites eh, no? Japanese. Dapat pala ma'am, nung kabataan ko dyan na ako nag-apply. Nag-OFW na lang sana ako dyan. Pwede naman labanos na malaki, tapos hihiwain. Naku ma'am Ens, walang labanos na ano dito, na malaki. Hindi katulad nung sa dyan, tsaka sa China. Sa Macau kasi may malalaking ganun talaga, Ma'am Ens eh. Nung nakita ko nga, aba, sabi ko, labanos ba ito? Ba't ang laki? Tapos nakita ko sa mga Korean, ito siguro yung sa mga ano, sa mga kimchi-kimchi.
Ah, ito nga yun. Ma'am, and ito miso is a traditional seasoning. Excuse me po. Ma'am, and ito yun na. Ang miso ba, isa ba yung nasa isip ko ng miso na binibili sa tindahan, yung pang sinigang, Ma'am Ends? Diet. Hindi, hindi, the same po. Soybeans with salt. Oh. Yung mga, may pinsan ako diyang dalawa, ma'am, pero nasa ano sila, Davao. Hindi naman ako hindi naman ako pinapansin. Kaya, hinayan ko na. Masarap talaga. Ano pa ba yung Japanese na natikman ko na ano? Ewan ko ba dito sa ano namin, ma'am, sa bayan namin, wala man lang tindang ganyan sa grocery. Wow, si daddy kausap na si Dennis Wap, sabay daw siya. Serban! Taga saan siya, Ma'am Ens? Taga saan yung pinsan niyo po? Nako, nagpasabay na. Sagot na namin yung mayo at miso. Nako! Ma'am Ens, Serban, thank you. Hala, Nueva Ecija, malapit lang. Ma'am Ens, malapit lang. Yung tita ko nasa ano, taga saan ba yung tita ko? Nueva Ecija siya, malapit sa bayan eh. Ano bang lugar nila, mami? Yung may bundok, Ma'am Ens, yung may bundok, 'di ba? Yung parang may bumukol na ganon. Gapan? Gapan ba sina ano, mami? Taruin ko, Ma'am Ens. Meron po ba, ma'am, gusto para maisa? Serban, okay na po, Serban. Huwag na po mag-abala. Thank you po. Sagapan kami. I-message ko nga yung pinsan ko, Ma'am Ens. Ano, nakalimutan ko ano yung bayan nila. Naku, tulog pa yun. Mamaya, pagdating ni mama, alam niya. Saan ba yung bayan? Nako! Ay, Serban, ano ba? Baka gusto, ayan. Yun nga sabi ko, Serban, yung pinakita ni Ma'am Ens noon, yung green tea na may ano, parang bigas. Ayan. Saglit lang. May ano ata ako dito. Ewan ko lang kung naitapon ko na. Ay, naitapon na ni mama. Ano ba yan? Naitapon na ni mama. Sana ba yun? Hindi. Yung parang ganito, Serban, oh. Yung parang may bigas. Serban talaga, Ma'am Ens. Bigas ba to? Yung ganyan na itsura. Green tea yan, di ba, Ma'am Ens? Ayan. Basta parang roasted na rice. Tapos green tea, tama po ba? Ayan. Ako, dami ko ng utang. Ito nga.
meron dito, hindi ko pa na, ano, kasi yung akin, binili ko pa doon sa Macau, eh, wala na, ubos na. Okay na po, sir. Sir Van, okay na po, Ma'am Ens. Thank you po. Sayang ang padala, ma'am. Sir Van, magkano na po yan? Sir Van, magkano na po yan? Para di sayang ang padala. I-calculate na yan, Ma'am Ens. Ay, thank you, Sir Van. Ma'am Ens, thank you. Ano pa ba? May ano pa ba si, ano eh, si Aba talagang mag-search ako, Sir Van. Mag-search talaga ako. Ito yung ano, seaweed na manghang. Seaweed ba yon? Seaweed na manghang na galing Japan din. Ano bang tawag doon? Seaweed. Ganire! Nagtanong si Sir Van. Ma'am S, nagtanong si Sir Van, oh. Ha, ano pa ma? Ganire na maanghang. Please, ha, ano po? Tama po ba yan? Yan. Japan to, Ma'am S, di ba? Oo, Japan. Hi, Korea. Eh, saan na po yung Japan? Basta seaweed dyan na ano. Korea ba yun? Ay, Ay, yun lang sir yung ano eh, yung nakakain ko doon. Japan pa, ano pala yun? Korean pala yun. Korea nga. Akala ko naman Japanese ano. Sir Van, kahit ano pong ano, seaweed. Kahit ano pong seaweed. Pwede ikain nyo ng rice, di ba, Ma'am Ens? Kahit anong seaweed, di ba? Pwede isabay sa kanin. Tagasan ba si na Mami? Iniisip ko kung tagasan si na Mami eh. Malapit lang sila sa bayan. Ano bang barangay yun? Ano bang bayan sa kanila? Yes, Sir Van. Kahit ano pong mura. Sir Van, yung mura lang po. Sir Van, yung mura lang po. Pag po ba yung walang lasa, nilalagay sa soup? Sir Van, no? Ma'am Ens. Pag yung seaweed po na walang lasa, sa soup po siya. Masarap yan isabay sa ano, sa kanin. Oh, sa ramen.
Yung sinasabay sa ano, sa kanin serban. Basta wag po yung mahal, serban, wag po yung mahal. Yun din yung, yun ma'am, nilalagay sa kanin. Hinihiwa lang ng maliliit. Ayun. Okay, serban. Ako, serban, baka mahal po yung ano ha, yung seaweed na yan, tsaka ano. Yung mura lang po na ano. Kasi dun sa ano, sa Macau, ang mahal nung, yung ganong seaweed nila, mga 20, maliit lang siya na pack, ganyan. 20, 20 patakas. So, mga 120 plus. Ay, oo, 140. Dito. Yun yung gupit pala, hindi hinihiwa. Ah, basta yun na serban, okay na po yan, nagkaintindihan na mo. Ah, so yung malapad siya. Serban yung malapad siya, no, Ma'am Ens, no? Meron din, ma'am, nasa garapon. Nasa garapon? Wag na, sir, yung may garapon kasi feeling ko pag garapon mahal. Kasi babasagin eh. Yung mga ano lang, plastic lang, serban. Ma'am Ens, yung plastic lang please. Wag na po yung garapon kasi pag garapon, di ba pag mabigat, mahal. Ewan ko ba dito sa ano, sa atin, walang green tea na dahon-dahon. Ay, mas marami laman na nasa garapon. Ma'am Ens, garapon na babasagin yan? Picturean ko, ma'am, yung nasa garapon, may flavor, ma'am. Oh. Naku, ma'am, ang nakita ko lang, yung plastic sa China. Wala akong nakita na ano, garapon. Ay, garapon siya pero plastic. Ah, okay po. Mga taga-ano doon ni Mami? Kuya po. Kuya po. Ma'am Ens, kuya po. Bakit? Taga, ano pala yung pinsan nila, Ma'am Ens? Taga Nueva Ecija. Gapan. Ma'am Ens, kuya po. Kuya po. Yung ano, Burgos. Kuya po. Burgos, kuya po. Malayo yon. Sabi ni Ma'am Ens. Pag sa kuya po tsaka kuya po to Gapan, ilang oras yun, Ma'am Ens? Ah, oo nga. Ay, naka-plastic no, Ma'am Ens, no? Salap. I-search ko nga. Kuya po, Tugapan. Dalawang oras, Ma'am Ens.
Haha. Ma'am Ens, 2 oras po. So, paggapan, mas malapit siya, Ma'am Ens, sa ano, no, Tarlac. Search na natin. Mm, 1 hour. Last, Ma'am, in the chili powder ni Mami. Sarban, sige po. Thank you. Ma'am Ens. Nako, ang dami ko ng ano, parang advance birthday gift, ha. So, paano yun, Ma'am Ens? Naka-box po na ipapadala dito sa Pilipinas o dala na po nung pinsan nyo? Eh, di, naku, mabigatan na yan. Mas malapit siya pag sa Tarlac. Ibabagahe, Ma'am. Pinsan ni Mami. Ma'am and Sir Ban, thank you. Malayo pala pag galing sa ano, sa, eh di mag-Tarlac na lang ako. Sabihin ko na lang ano, Binalonan, Tarlac. Pag sa Tarlac City ako, 1 oras lang. Pag mula dito sa amin papuntang Tarlac, SM Tarlac, 1 oras. Mahigit. Pero pag mula, ba't ganun ang layo? Pag mula Kuya po, Tugapan, layo. 2 hours. Ay, ikot daw, sabi ni Mama. Tapos, pero pag Gapan to Tarlac, 1 oras lang din. Dahil malapit na ang birthday ni Ma'am, samahan na namin ng 3 cup noodles. Sir Bad, thank you po, Ma'am Ens. Thank you po. Nako. Ipapadala, Ma'am, sa bahay niyo. Nako, pa door to door pa. Ma'am Ens, Sir Ban, thank you. Ang iniisip ko naman advance. Mag-meet up sa Tarlac, SM Tarlac. Kayo, Sir Ban, Ma'am Ens, kailan ang bakasyon ninyo? Si Ma'am Risa, busy na. Ngayon, Ma'am, marami ng ano, Sir Ban, marami ng mga foreigner din na nagpupuntahan dito. Ay, saglit lang po, si Jowa Nes tumatawag. Hindi kasi ako tumawag sa kanya. Hello?
Ninja ni Ate Risa, nililibot ko para madagdagan yung banana. Ma'am Ens, wala kang upload si Ma'am Risa. Sana maka-update siya. Minsan kasi si Jowa, kailangan hindi pansinin. Si Jowa, minsan kailangan hindi pansinin para siya yung tumawag. Ganon. Hindi tumawag siya. Hindi kasi ako tumawag pagkagising ko. Siguro sabi niya, ba't di tumawag to? Gising na siya. Ganon. Diba? Dead mang lola mo. Oo, kaya pala nung nakaraan. Bago ba? Si Ma'am Risa. Oo nga, ganyan din ako kay O Ma'am Ens, pagising ko kasi tinatawagan ko na yan agad. Eh ngayon, hindi talaga ako tumawag. Dead ma. Tapos nag-message siya. Siya yung una nag-message. Siya rin yung tumawag kasi hindi ko rin tinawagan. Ganyan. Minsan gusto nila yung mga ganyan, yung marahas. Yung gusto nila yung marahas minsan, Ma'am Ens na. Hindi pinapansin, ganyan. Diba? Nasanay na. Nasanay siya. Biglang nag-message ka rin umaga, may emoji ako ng I love you forever forever. Dead ma. Hindi din ako tumawag. Tumawag ang lolo mo. Gigil ako. Kaya nga, Ma'am Ens, minsan gusto rin nila yung ganyan. Brutal, yung mga ganyan. Yung hindi pinapansin, mga ganyan. Gigil ako, di pinapansin. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin tong Ayaw pa rin dumikit. Bili na lang ako ng Mighty Ban mamaya. Sayang kasi naalis eh. Ayaw din nung ayaw din nung glue. Ayaw din nung tawag dito, ayaw din itong Elmer's glue, tapos yung nilalagay sa sapatos. Baka nakalimutan na may jowa, sabi ni Servan. Hindi kasi Servan, pag umaga kasi yan na yung pagising ko, tinatawagan ko. Kagabi, nagsungit siya. Hindi ko nga pinansin. Kaya nang umaga, gising na ako, hindi ko siya pinansin. Ayan, tumawag. Siya rin unang nag-message. Gigil ako. Si Ma'am Ens Servan, may hugod. Pwede naman kasi lalaki mag-effort, no? Sabi ni Ma'am Ens. Ngayon. Ganyan yan. Ganyan po. Para pa lang si Mami. Sabi ni Servan.
Minsan lang naman serban, kaya alam niya na. Pag ako hindi, pag hindi ako nagsasalita at hindi ko siya tinawagan, alam na. Siya naman ang mag-e-effort. Yan, gusto yung ganyan minsan hindi pinapansin. Sabi niya siguro ba, si Inday, hindi mo lang tumawag. Hindi mo lang nag-message. Bahala ka nga dyan. Hindi ka kita pansinin. Pag tumatawag ako, mas maagan, nagagalit. One week, Ma'am Ens. Ma'am Inday, 1 week ko yan di kinausap dati nung magjowa pa kami. Ay, grabe, Ma'am Ens. 1 linggo? Malala. Malala yung kasalanan ni Serban. Ako lang naman 1 araw lang, Ma'am Ens. 1 araw. Hindi naman 1 araw. Parang oras nga lang eh. Alam na niya pag hindi ako kunwari sa umaga. Pag wala na siyang good morning, ganyan mga tawag na yan. Naka-block pa Ma'am Inday, kaya di siya Sir, ba anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Ang hirap kaya. Sir, ba anong ginawa mo nung syempre magjowa pa kayo niyan? May miss mo rin pala si Ma'am Ens eh. Namimiss ang pagkaswitan. Gumawa ako ng bagong message. Para-paraan. Matagal naman na yon. Para ilang taon pwedeng gumawa ng kung ano. Dito kasi dapat may number na pag gumawa. Tambak naman sa spam. Sabi ni Ma'am Ens. Na? Tambak sa message. Nangina iya. Dami kong tawa kay daddy. Gumawa ng messenger. Ginausap ka pa rin, Sir Ban, nung gumawa ka ng bagong messenger. Kinausap ka. O, para mamamatay eh. Paano? Di ako binati nung Mansari. Hello po, hello, Titres. Mega loud shoutout. Good morning. Ngayon, may jacket ka na. Huwag lang kalimutan kalimang si Ola at saka yung nakapin natin, please. Baba ka lang po ng bahay dyan at lablabin po natin. Baba nyo lang po yung bahay dyan. Takot ko lang magalit si Mami. Sabi ni Sir Van. Ayan. Paano? Dapat kasi ninaalala ang mga mansari kahit mansari yan. Para di ulit-ulit, sabi nila. Bigyan nga yan ng pagkatandaan. Sir Titres, hello, shout out sa'yo. Baba ka ng bahay po at lablabin natin. Maayaw pa rin ng glue.
Bili ko yan ng ano, mahal yun Hindi mahal, yung mumurahin. May tagtataas sa 10 lang. Saan ko bumibili niyan? Jay, ili. Di Mighty Ban, ng local. Oh, maano yun, madikit yun. Ayaw talaga nito. Hindi na naulit. Ayan, Titres, nandito ako sa iyong bahay. 501. Ayan, Titres, dikitan mo yung nakapin. Ano yan, nagbibigay yan ng ayuda. Ang ating Ma'am Ens vlog. Para madagdagan yung bahay mo po. 501 pa lang ikaw. Dagdagan po natin yan. Nanonood po ako. Panoorin ko muna. Bago ko dikit kalembang yan. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang din kay host, please. At saka si Sir Van Lloyd. Ito po yung ibababa ko po. Ilablabin nyo po yan. Nag-aayuda po sila. Ens Vlog yung nakapin. At saka Van Lloyd channel po. Yung ibababa ko po. Andyan po sila. Mag-aayuda po yan para madagdagan po yung ano nyo. Subscribers nyo po. Thank you. Andito po ako sa inyong bahay, Titres. Panoorin ko lang muna, ha. Ayan. Kalembang all mo sila, Titres. Yung nakapin, tsaka yung binaba ko, Van Lloyd channel. Nag-ayuda yan, nagbibigay yan, para madagdagan po yung nyo. Bigyan kita. Ayudahan po kita. Sa inyo pong channel, para po kayo, madagdagan po yung subscribers nyo po. Yung kasing laptop ko, madali na siyang malobat. Tapos yung ang nasira doon yung saksakan. May saksakan naman na nabago. Pero yun nga yung battery, maano na siya. Mahina na. Ayan, 2 minutes po. 33. Kalembang all po ako sa inyo. Pinapos ko po yung video. Talakitok ba yun? Parang pampano, Ma'am Ens. No? 33. Pampano po ba yung niluluto nyo? Dan Pulpak Titres 27. Ayan. Sir Titres, pabalik na lang po kay Sir Van Lloyd channel. Binaba ko po yan. Binaba po ni Inday Tef. At saka po yung nakapin po natin. Ens Vlog. Padikit kalembang na lang po. Para po madagdagan yung nyo, saging. Bigyan ko pa po kayo. Ayan, mag-comment, lang po kayo. Comment lang po. Dikit kalembang din. Ren's Vlog. Ayan. Ayan po, sir, si Van Lloyd channel, nandyan po sa taas. Dikit kalembang na po sa inyo. Bigyan po ulit kita, sir, Sir Titres 27, ha? Diyan ka lang po. Padikit kalembang na lang po kay Sir Van Lloyd channel, yung binaba ko po. Bigyan po ulit kita para madagdagan po yung subscribers niyo po. Ayan, 33, 27. Dito po ako sa inyong bahay. Dikit kalembang all done na po, host. Ayan, 33, nandito po ako sa inyong bahay ulit. Pampano nga, Ma'am Ens, pampano. Pangalawang ayuda po sa inyo, Sir Titres 27. Wag lang din pong kalimutan ng aking channel. Dikit kalembang lang din po. Pangalawang ayuda, boil water adding tomato, onion, and ginger. Naku, charap. Ang charap naman.
Diyan lang kayo, Sir, Sir Titres, para maano po kayo, maayudahan po. Tinapos ko po yung, video nyo. Sarap. Yung pampano, masarap din yan sa steam, no? Steam, tapos may garlic lang siya. Garlic black beans. Puro tamsak na lang. Nakadikit na ako. T327, sabi ng ating Ma'am Ens vlog. Ito po yung binababa po ni Inday Tef. Van Lloyd channel po. Yan po ang kanyang bahay. Binababa ko po Van Lloyd channel na link. Ayan, dikit kalembang po ulit. 33, 504 ka na. Diyan lang po kayo at maayudahan po natin. Ayan ang ating Ma'am Ens. Thank you, Ma'am Ens, Sir Ban. Baba lang po kayo ng bahay, Sir T327. Pangatlong ayuda po sa inyo. Baba lang po kayo. I-rep ko lang muna tong aking menu. Baka masira. Mainit pa naman. Ayan, 33. Baba lang po kayo ng bahay. Pangatlong ayuda ko po sa inyo. Nagdikit kalembang ulit po si Ma'am Ens vlog po sa inyo. Dan po, Sir Van Lloyd, sabi ni D327. Ayan, baba lang po kayo, sir, para mapuntahan ko po. Pangatlong ayuda sa inyo. Naka-tablet lang kasi ito eh. Bakit ganyan ba? Ayan. Pangatlong ayuda po to, Sir T327. Yan, huwag lang kalimutan din si host, dikit kalembang. Masarap din yan sa steam. I-steam mo lang siya tapos Chinese naman yon. Ewan ko na Ma'am Ens. Ma'am Ens, anong luto niyo po dyan sa panpano sa Japan? Sa Chinese kasi, yung panpano, i-steam yan. Tapos, lalagyan ng garlic tsaka black beans. Garlic na fresh, tas black beans. Steam lang na ganun. Sarap. Dan, dikit ulit. Kay T327. Ayan. Sir T327, si Ma'am Ens po ulit yan. Nakapin. Nakapin po yan. Nagkakalembang all po sa inyo. Nag-ayuda po. So, wag lang pong kakalimutan. Dikit kalembang all po sa ating nakapin. At kay Sir Van Lloyd channel. Dan, dikit ulit kay T3. Ayan. Dito po, shabu-shabu yung luto sa pampano, sabi ni Ma'am Ens. Malambot kasi no Ma'am Ens. Malambot kasi yan eh. 5 minutes. 5 minutes to 8 minutes. Luto na siya. Maximum 10 minutes ang luto. Luto na. Malambot siya. Masarap nga yan. Pero
Sa may mga mataas ang uric acid, bawal po ang pampano. Walang ano man, Sir. 3327, pangatlong ayuda ko po itong pinapanood ko. Hotpot. Ayan, 505. So, bigyan kita ng 5. Bigyan kita ng 5, Sir, ano, para hindi po malagas. 5 lang, ibigay ko muna sa'yo, ha? Ito, pang-apat. Pang-apat po yan, Sir, ano, Titres 27. Pang-apat po yan. Tapos, pag nag-live po ako, balik po ulit kayo sa akin para maidikit ko po yung iba para hindi po malagas ng, ano, isahan. Baka malagas po kasi pag nagbigay ako ng, ano, 10 agad sa inyo. Sayang. Ma'am and Sir Van, thank you po. Dito kasi sa ano na to, ba't ayaw kasi mag-chat pag ganito? Hindi nag-chat tong ano hindi pwede mag-chat. Kaya mas okay pa rin pag laptop ang gamit. Yan, huwag kalimutan po si Ma'am Ens, nakapin po dyan. Nagla-live po ba kayo, Sir Titres 27? Yan, maaraw na. Nako, init na naman ito. Tapos paghapon, na ulan. Nag-LS si Renzel kagabi, sabi ni Ma'am Ens. Nag-LS siya, ma'am. Gabi na. Hindi na ako nakadalaw sa kanya. Anong oras ba yun? Nakita ko mga 11:30 ata yun. Patulog na rin ako. Ka-start pa lang po. Sige po, sir. Ano? Ma'am Ens, thank you. Sige, sir. Titres 27, pag nag-live ka, daanan ka namin. Ayan, done na. Ika-4 po to, sir, ano, Titres 27. Tamsak, dikit kalimbang all po. Ayan, baba lang, sir, Titres ng bahay niyo po. Baba lang. Para ayudahan natin. Pang ano to? Pang-4? Pang-4 na ba to? Ma'am Ens, thank you po sa inyong paharang dyan. Ayan. 507. Bagong dikit po ulit to. Panoorin lang natin. Ay, ano ba yun? Nakadikit mga ninja ko. Ayan. Done po kay Ma'am Ens at sa host. Ayan. Ay, ba yun? Thank you po. Pang-4 po na ayuda sa inyo, Sir Titres 27. Ayan, nag-aayuda rin po si Ma'am Ens. Sir Titres 27 sa inyo po. Thank you, Ma'am Ens. 5 po yung binigay ko kay Sir ano. Sir Titres 27. Tapos pag nag-live po ulit ako, pasyal po kayo ulit para yung iba po madikit ko. Baka po pag nabigla, malagas po agad. Pero hindi na siguro yan malalagas kasi pinanood ko po muna bago ano, dikit kalimbang. Welcome po, Sir Titres 27. Daan-daan lang po kayo pag ano, naka-live po tayo. Kahit si Ma'am Ens po, nagla-live po yan. Pag live po, daanan niyo po, nag-aayuda po sila. Ma'am Ens, tsaka Van Lloyd yan. Ano po yan, mag-asawa.
maaraw na. Hindi nakita. Ito na lang. Kay sir pa ba to? Baka nilipat na ah. Sabi ko na nga nailipat na eh. Ito naman, Tocino. Tocino homemade. Ayan. Taga saan po kayo, sir? Sir Titres. Tito Ray. Titres ako ng Titres. Tito Ray pala to. Tito Ray TV. Titrets kasi yung nandito din na alaga niya. Tito Ray pala yung main channel niya. Tito Ray TV. Sige po, Sir Tito Ray. Anong oras po yan, sir? Anong oras po kayo nagla-live? Sige po, anong oras po kayo nagla-live? Nakakalimbang all naman po kayo eh. Pag nag-live po kayo mag-ano yan. Puerto Princess City po, ayan. Ikalimang ayuda po, sir. Ayan, gawin ko ng ano. Bigyan pa kita ng dalawa para 510. Para walang butal. Bigyan po ulit kita ng dalawa para walang butal po yung ano nyo. Para 510. Panoorin ko lang po ang inyong Tocino, add 30 grams of salt. Cooking din pala si sir. Mura lang po ba ang karne dyan sa inyo, sir? Di ba magkakaiba? Dito kasi sa probinsya po namin sa Pangasinan, medyo mahal po, mga 400, ganyan. Ang kilo. Add 2 teaspoon food color. Usually 7 PM Canada time po, LS ko. Oh! Taga Canada si sir. 7 PM ang oras yun, ma? 5 a.m. 5 AM Pilipinas time. Saan po kayo sa Canada, sir? Ayan, dikit kalembang po ulit, sir. Isa na lang po. Basta kalembang nyo lang, sir. Nakakalembang po kayo. Meron pa kasi dito si Secretary Kaden po, yung nanay ko. Meron din po siyang alagad. Kaya pag nag-live po, daan-daan lang po kayo. Para madagdagan po. Isa na lang po para para walang butal. Kita ka karti ko. Ayan. Ito po kuya. Sir ha, nood po muna ako sa inyong Tocino. Winnipeg. Manitoba. Winnipeg. Malayo. Malayo po yung Winnipeg. 5 AM po dito, no? Philippine time. Kalimbang old mo kay si Kaden Pan para makita. Baka may ayuda.
Meron po kasi ditong isang si mother ko po, nag-YouTube din, Secretary K din. Hindi pa po nadikit sa inyo. Pag nadaan po kayo, iayuda ko po yung alagad niya sa inyo. Ito po sa akin po to. Any kind apple cider rice vinegar. Ayan, 5:10 ka na, Sir, Titres. Lang po kayo, Sir Ray. Clear history lang po kayo. Sa inyong main channel, clear history. Kumusta ng tanim ni Mudra? Naku, Ma'am Ens, malalaki na. Ang kanyang mga kamote. Ano yung tanim mo, masili? Yung kamatis, yung kamote na ma'am? Buhay na buhay na. Namumulaklak ng kamatis ko. Namumulak na. Maraming salamat po sa inyong lahat. Welcome, Sir Ray. Pinanood ko po. Clear po muna. Yes, Sir Ray. Clear nyo lang po muna, Sir Ray. Tapos, mag-LS na lang muna kayo para hindi po makain. LS na lang po kayo. Ma'am Ens, nagtingin kami, walang makita. Ngayon pupunta siya sa bayan. Punta po siya sa bayan. Sis Jennifer Vlogs, mega loud shoutout. Good morning. Ayan, Sir Ray, si Jennifer Vlogs din po, nagla-livestream po yan. At sitaw, sarap yun. Ma'am Ens, nabulaklak na. Yung kamote, yun ang namin. Tsaka mga sili. Pag nagsinigang, hindi na kailangan bumili ng gulay. Good morning, Sis Jen! Ayan, Sir Ray, si Jennifer Vlogs din yan, nagla-live stream din po yan. Nagbibigay din po yan ng ayuda. Ito po yung kanyang channel. Ibalik ko nga si Nightboot. Ang hirap pala pag walang Nightboot. Pakita ko sa inyo, Ma'am Ens, yung tanim ni Mother. $5 AM si Sir Ray na nagla-live stream. 5 AM dito sa atin. Talong. Pagguhit po, sabi ni Madeline. Madeline, mega loud shoutout sa iyo dyan. Good morning. Saglit, ikalembang all ko muna si Sir dito. Kuha ka ballpen. Ballpen, Ma'am Ens? Hello, Izan! Mega loud shoutout! Kumuha nga ako ng ballpen. Akala ko may instruction ka, Ma'am Ens. Ayan. Sir Ray, dikit ka lang bang ulit sa'yo si Kayden? Sir Isam, good morning po. Mega loud shoutout. Madeline, good morning. Mega loud shoutout po. Salamat.
Magatang anak ah. Tagsasa nga pulo la ajay doon sa may ano. Wala. At daday giglala ko ti lighter. Wala ko, te. Lighter ngay. Mumurahing ano, may tiban. Si daddy maka-move on, kakatawa. Hindi maka-move on. Sir Izam, dikit kalembang po, Sir Izam. Yan, didikit kalembang ko na si ano. Didikit kalembang ko na kay ano, Sir Ray. Para pag nag-live siya. Dahil sa ballpen. Kumuha talaga ako. May notebook pa nga, Ma'am Enzo. May ba may instruction si Ma'am Enz? Yan guys. Huwag lang kalimutan mag-thumbs up ha. Thank you po. I'll pay 3,000 gold. I'll pay 10,000 gold. Noon sa bana. Dili mag ano, silent. Glorious Mythic NLB. Yung sasamahan ko, mag-bike daw. Tagsa nga pulo lalagi ma. Masi PR ka, ma'am. Sir Van, ano po yun? Ads ni mama. Ads ni mama. Hindi naka-silent. Sabi ko, lakas ng ano. Naku sir, yung CPR ko, last year pa. Ngayon lang nag-CPR. Nag-send si ano, lolo. Ang daming ano. Ang daming message. Sa lahat ano. LS ko. CPR. Kaloka. Last year pa. Ngayon lang na CPR. Yung mga ano, yung ano ba yung piniplay ko? Na CPR siya. Mainit, nainitan yung ano, tinapay. Para hindi masyado majenit. Cellphone kasi ito ni mama eh. May tamsak nga. May tamsak nga yung mga alagad ni Mother Lily. Hindi kami nakapagtanim ng kamote. Bakit, Ma'am Ens? Si ano po, yun po yung ano, ang tataba. Kasing taba po ng host. Sabi ko kay mama, wag mo nang kumuha kasi i-short video ko yung ano, pag alis ko ng ano, talbos ng kamote. Abay, nagsinigang kahapon ng gabi. Nag-harvest na. Ang gaganda na itsura, green na ang tataba. Sabi ko, i-short ko sana yung time-lapse ba? Yung ita-time-lapse ko. Nako, ayun na. Tinalbos na, wala na.
Tinalbos na niya. Sabi ko, pang short ko eh. Nako, Ma'am Ens, dito po, di ba madaming sibuyas? Gustong kumuha ni Mama ng sibuyas para ibenta namin. Kaso nga lang, ang dapat kunin, 10 sako ng sibuyas doon sa Nueva Ecija. Ang dami naman noon. Walang paglalatagan. Kasi dapat daw ilatag siya para hindi masira agad. Eh, ang gusto lang sana ni Mama kahit na limang ganon para ibenta. Sayang pa yung sasakyan. Magre-rent pa ng sasakyan. Eh, ilang libo yun. Sabi ni Mama, wag na lang. Kasi ang gustong i-order niya 10 sako ba yun? 10 sako. Eh, dapat ilatag yun eh. Sabi nung dapat ilalatag daw po. Ayun, sabi, yan nga Ma'am Ens, mabubulok. Eh, kung 10 masyadong madami. Buti kung 5 ganun lang, pwede pa, 2 papag. Kasi may papag po, 2 papag. Siguro pwede pa, kasya pa. Yung 10 ko, wala namang space. Annie Jeff Vlog, thumbs up host newbie. Hello Annie Jeff, mega loud shout out. Ayan, may jacket ka na, baba ka ng bahay para maayudahan ka. Huwag lang kalimutan kalembang all si host please, at saka yung nakapin Ens Vlog. Ayan, nag-aayuda rin yan. At ang aking binababa Inday Tef na si Van Lloyd channel po. Host, pa-support po ng short video kahit view lang po. Sige, Ans Jeff Vlog, huwag lang kalimutan dikit kalembang kay host. At saka sa nakapin. At yung binababa ni Inday Tef. Pakalembang all lang po sila. Andyan po sila para mag-ayuda po. Nagbibigay po yan ng extra banana. Sige, puntahan ko yung sayo Annie Jeff, ha? 435 subscribers. Ayan. Unahan mo na sila, Annie Jeff. Andito ako sa iyong bahay. Unahan mo na sina, Van Lloyd channel at saka yung si Ma'am Ens Vlog. Andyan po sila para magsukli po. Para madagdagan po kayo. Bigyan po kita ng ayuda. Dyan lang po ikaw. Ayan. Kalembang all nyo ha. Ikakalembang all nyo po para para pag nag-live po sila, pasyalan nyo para maayudahan po kayo. Dito po ako sa inyo. Annie Jeff. Ayan. Panoorin lang natin ha. Ilang minuto to? 1 minute sakto? Panoorin ko po. Van Lloyd. Dan Pulpak, Harang, Ma'am Ens, thank you. 4:39. 4:39 ka na, Annie Jeff. Dikit kalembang to. Diyan ka lang, para maayudahan ka. Dan dikit kalembang, Ans Jeff Vlog. Ayan, thank you Ma'am Ens. Okay ho, salamat po. Ayan. Pangalawang ayuda, Annie Jeff. Okay lang Ma'am Ens, ako na po mag-aayuda Ma'am Ens kay Annie Jeff. Andito yung yung alagad ni Mudrakels.
Nanonood ako sa'yo, Ani Jeff. Ma'am Ens, thank you. Hello, James. Mega loud shout out. Ibang lahi ata to si James. Pangalawang ayuda. Ani Jeff, pangalawang ayuda. Bell all ako sa'yo ha. Ayan, 440 ka na. 440. Ano po yun? Thumbs up kami dahil. Ma'am Ens, thank you po. Sir Ban, thank you. Hello host. James, gipi-gipi. Mega loud shout out. Ma'am Renzel, mega loud shout out. Haha, mega loud shout ko loka. Ano, tambay mo na Ma'am Inday. Ma'am Ens, Ma'am Renzel, thank you ha. Nakatulog ko kabi, Ma'am Ens. Salamat po. Need po host ng view and like pa contest po kasi namin yan. Sige, Ange, Jeff, pinapanood ko po tsaka may thumbs up po. Tulog na ang host, nakatambay kami. Baba ka lang dyan, Ma'am Ange, baba ka lang po dyan. Antay. Anya, Jai? Akan lang tita sino natay? Anya, Jai? Yan tita sino ate. Napan lang magpalingki. Anya, Jai? Paano natin? Nagpalingki lang. Apya ka, no? Apa kan chile? Ay, napan. At si Sumaru na ang kain niya. Sige ka. Among di mapanam. Wala natin ang kami si Kumi. Sige, daw. Apat na mo. Sige. Haha, kusang nag-end, ma'am. Nagising ako 1:30 AM. Hinahanap ang nanay ko dahil isa siya sa Ayan, Ans Jeff, pangatlong ayuda sa'yo. Ayan, dikit kalembangin mo na yan si Ma'am Renzel. Saglit lang, ibaba ko ha. Ma'am Ange. Ito po yung bahay niya. Ayan, Ma'am Ange, palablab na lang po. Okay, host, bahay po. Ayan, pakalembang all. Andito po ako sa inyo ulit. Full pack po yan, ma'am ha. Panoorin ko lang. Kasi sakto 1 minute to eh. Lily Rico TV, hi host. Hello Lily, mega loud shoutout. Ayan, may jacket na. Kalembang all ulit, Ange, Jeff. Kalembang all Renzel. Ayan, 442 ka na. Ange, dating dikit. Okay lang yan, Ma'am Renzel. Nag-ayuda po ako sa kanya. Lily Rico TV, mega loud shoutout. Baba lang po kayo ng bahay. Huwag lang kalimutan dikit kalembang si host at saka yung nakapin po, Ens Vlog. At saka binababa ni Inday Tef, please. Clarwo Kim, dan dikit kalembang bakas, sabi ni Ma'am Ens Vlog 8. Ayan, Ma'am Lily, baba lang po ng bahay. Harang po.
Ma'am Renzel, thank you. Sige lang, Ma'am Renzel. Thank you. Ayan, Rico. Lily Rico. Lily Enrico Channel, my pet cat. Andito po ako sa inyong bahay, ma'am. Huwag lang kalimutan si host. Dikit kalembang at saka yung nakapin po natin. Ang ating member po. Ens Vlog. Padikit kalembang lang po, ma'am. At saka binababa po ni Inday Tef. Ma'am Lilian, panoorin ko lang, Ma'am Lilian, ha. Panoorin ko lang po bago dikit kalembang. Ibaba ko lang po ang ating mga masugid na taga-tambay po natin at taga-suporta. Ayan. Ayudahan po kita, ma'am. Sa inyong bahay po. Diyan ka lang, ma'am, Ange. Daan po natin yung mga hindi dikit sa inyo. Salamat, host. Punta ako lagi sa LS nyo. Thank you. Sige lang, kung may time ka pa dyan ka lang, hindi pa ako tapos sa ayuda. Araw po ba kayo nag-LS? Hindi po kasi araw-araw, ma'am, Ma'am Ange. Subukan po nating araw-araw. Ayan, Ma'am Lilian. Nandito pa po ako sa inyong bahay. Dikit kalembang po. Ayan. Padikit kalembang na lang po sa nakapin. Ens Vlog at saka si One Lloyd Channel. Binababa po ni Inday Tef. Salamat, host, sabi ni Ma'am Lily. Ma'am Lily, welcome po. Ayudahan po kita, Ma'am Lily. Bell all lang po, Ma'am Lily, kay host po, please. At saka po yung nakapin po natin dyan, tsaka binababa po ni Inday Tep na Van Lloyd Channel. Dating dikit sa nakapin. Ayan. Thank you po. Ayan. Nandyan po si Sir Van Lloyd Channel po. Dan Pulpak Lily. Rico, sabi ni Ange. Dyan ka lang, Ange, ha. Idaan ko tong alagad ko sa'yo. Dito ulit ako sa'yo, Ange. Panoorin natin to. Kasi diba, views ka mo. Pero nagbe-bell all ako, ha, sa alagad ko. Ayan, nandyan din po si Renzel Francisco. Ayan, padikit na lang po. Palitan ko po ng ayuda. Ibalik ko na nga yung night boot ko. Ang hirap. Mrs. Bajul, Ma'am Bajul, Megalat, shoutout, good morning. Kumusta na? Ma'am Bajul. Megalat, shout out. May jacket na yun, ma'am. Baba ka na po. Thank you. Dan ulit kay Ans Jeff. Ayan, Ans Jeff. Dan na sa'yo si Ma'am Ens. Andito ulit ako sa yung bahay, ha. Dan Pulpak Lily Rico, sabi ng ating Van Lloyd Channel. Ayan po. Ayan, Ma'am Lily. Andyan po yung channel po ni Sir Van Lloyd. Padikit kalembang na lang po, please. 443, Ange. Salamat po sa jacket. Ayan. Mrs. Bajul, may galat shoutout. Baba lang po kayo ng bahay. Ilan ba need na view ni Ange? 1K po kasi sabi ng sponsor namin. 1K, nakailang view ka na? Naka 82? 82 views? Ay, hindi iba to. Asa na binaba niya? 781 yung binaba niya. Ayan. Guys, wag lang kalimutan, ha. Dikit kalembang lang po yung Sir Van Lloyd Megalachada, sabi ni Mrs. Bajul. Play ko yung kay Ange. Ma'am Ange, asan na po ikaw?
Tapusin ko problema niya, views lang. Sabi ni Ma'am Ens. Ayan, Ma'am, Ma'am Ansha, dyan ka lang muna ha. Ipa-play ka ng ating Ma'am Ens vlog. Natawa siya. Maraming salamat po, Ma'am Ens. And ho, salamat po. Ayan, Ma'am Bajul. Baba ka ng bahay, Ma'am Bajul. Asa na si Ma'am Lily? Ma'am Lily, baba po kayo ng bahay, Ma'am Lily, para madaanan po natin. Ayan, Ma'am Ansh ha. Ay, Ma'am Ansh Jeff ha. Diyan lang ikaw, Ma'am ha. Ipi-play ka ng ating Ma'am Ens vlog. Ayan, magla-live din sila, guys. Kaya kalembang all nyo po sila. Nag-ano po yan, nagpo-play po. Nagpo-play po sila, tapos nagbibigay ayuda po. Vanlay Channel, Dan Pool, package, pasukle, ayan. Dan na sa'yo, Ma'am Lily, si Sir Van, dan na po sa inyo. Nauna po siyang nagdikit kalembang. Ma'am Lily, pangalawang ayuda po sa inyo. Kunin ko nga yung ano ko, power bank. Ito yung lobat na. Salamat, Sir Van. And Ma'am Lily, dyan ka lang. Nanonood po ako sa inyo. Nag-ayuda po. Pangalawang ayuda ko to, Ma'am Lily. Ayan. 485 tamsak ka na, Ma'am Lilian, sa iyong pusa. Dikit kalembang all po ulit. Ma'am Bajul, baba po ikaw ng bahay, Ma'am Bajul. I love you, host. Idikit natin yung ano, Ma'am Ansha, huwag mo kami kalimutan. Nako. May play ka na ano. Hintay ka lang dyan, Ma'am Ansh, kasi nag-update po si si Ma'am Ens natin, ha. Siya po yung mag-play sa inyo. Ma'am Bajul, Premier. Aktual na panganak ng isang baboy. Ayan. Ma'am Bajul, dikit kalembang po sa aking alagad. Dito lang ako maghapon host. Si Ma'am Lily, andyan ka pa ba? Ma'am Lily, pangatlo. Guys, nanonood ako ng ano nyo, ha? Ma'am Lily. Idaan ko to sa Ansh, huwag ka mag-alala. Huwag kang mag-alala. Baka may alagad ka dyan, Ma'am Ansh. Ma'am Ansh, baka may alagad ka dyan. Idikit mo na kay host, please. At saka kay Ma'am Ens vlog. Yung magpo-play sa'yo nakapin. Andito pa host, naglalagas host, 40. Ano po ba gamit nyo? Mag-clear history ka, Ma'am Lily. Ma'am Lily, mag-clear history ka. Pinapanood ko po sa inyo bago po ako magdikit.
Mag-clear history po kayo, tapos wag niyo po laging check yung subscribers. Wag na kayong magpabakas, Ma'am Lilian. Wag na po kayong magpabakas pag ano. Wag po kayong magpabakas kasi minsan po yun po yung nilalagas. Meron lang po isa host. Ito katulad po nito, 1 minute and 30 second po yung panonood po natin. Bago dikit kalembang po ako. Ayan, nakita niyo naman po nasa baba pa nagpo-play. Kalembang all po. Ma'am Ange, andito ulit ako sa iyong mansion. Anjef. Anjef. Oo. Pwede. Road to 9K, sabi ni Ma'am Madeline. Ayan. Puma, morning host. Good morning, Puma. Ayan, may jacket ka na. Baba ka lang ng bahay dyan. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang kay host, please. At saka yung nakapin natin. At saka yung binababa ni Inday Tef. Yung mga masugid nating taga-panood at suporta. Ayan. Ibabalik ko na talaga si Nightboot. Nahirapan eh. Ayan, Puma, may jacket ka na ikaw. Mag-ano ka na dyan, baba ka na ng bahay mo. Unahan mo na sila. Kasi sabi hindi pwede pag walang video, sabi ni Ange Jeff. Nako Ange. Naka naman kami, naka 1,000 subscribers naman tayo. Na alagad din ang mga dinidikit. Harang host, hello, love song karaoke, may jacket ka na. Thank you po. Huwag lang kalimutan dikit kalembang si host. Ayan, tsaka yung nakapin natin, Ma'am Ens Vlog, at tsaka Sir Van Lloyd. Binababa po yan ni Nightboot, padikit kalembang lang po. Andiyan din po si Renzel Francisco. Padikit kalembang din po. Binababa po yan ni Inday Tef. Host, out muna ako. Naglagas. Host, pahinga muna. Sabi na Ma'am Lily. Okay lang Ma'am Lily. Thank you po. Ito si Arcel Boy. Baby din ng bahay. 252 subscribers. Ayan, Aracel, nandito ako sa iyong bahay. Thank you, nanay at tatay. Puma, nandito ako sa iyong bahay. Ikaw ba to, Aracel? Ayan. Magbaba ka ng may 1 minute, Aracel. Ibaba mo yung may 1 minute. All kalembang na host sa'yo. Ayan. Love song karaoke, baba po ikaw ng bahay. Magbaba ka Puma ng 1 minuto, yung may 1 minuto. Para panoorin natin. Kasi 15 seconds lang yung binaba mo eh. Ayan. Love song, karaoke. Baba lang ikaw ng bahay. Madam Ens, all kalembang na rin sa nakapin. Sabi ni Love song. Ayan. Love song, thank you. Ayan Puma, dikit kalembang mo yung nakapin. At saka yung binababa ni Inday Tef. Andyan si Renzel. Padikit kalembang at saka si Sir Van Lloyd channel. Ayan. Pakalembang all po. Please, mag-aayuda po ako sa inyong bahay. Sa mga baby pa ang dyan.
Mag-aayuda po ako. Wait lang, nag-set ako ng views ni Ange. Ayan. Ma'am Ange, andyan ka pa ba, Ma'am Ange? Ma'am Ange, dapat andito ka, Ma'am Ange, ha? Para ma-play ka ni Ma'am En's vlog natin. Si Love Song Karaoke, isa lang din. Sabunutan ko to eh. Isa lang din pala eh. Arcel Boy TV, done na. Ayan. Ma'am Ens, siya po si Love Song Karaoke. Ma'am Ens, ayan. Diyan ka lang, Ma'am Love Song, ha? Kasi ipi-play ka ng ating Ma'am Ens vlog. Love Song, Ma'am Ange, dito ulit ako sa inyong bahay, Ma'am Ange. Dan Renzel Idol, ayan. Puma, ayan oh, binaba ko po, Van Lloyd Channel. Ayan, dikit kalembang mo din siya, andyan po siya. Ayudahan kita, ha? Tapusin ko lang tong kay Ma'am Ange. Nag-iikot po ako. Van Lloyd all kalembang na din, sabi ni Love Song. Sige Love Song, dyan ka lang, ha? Dan Pulpak Puma. Ayan. $1,000 views sa Team Lovebirds, no? Sa binaba mo? Tama po ba? Ens vlog, dinikit ko to sa'yo, Ma'am Ens. Full pack na at full watch na. Pinagtagpo pero hindi tinadhana. Sabi ni Ma'am Bajul. Ayan. Ma'am Bajul, thank you po. Ma'am Bajul, baba ka po ng bahay, Ma'am Bajul. Ayan, 446 ka na. 446 Ange. 446 Ange. Salamat, Ma'am Bajul. Love you. Ayan. Harang. Ma'am Bajul, thank you po. Ma'am Bajul, baba ka ng bahay, Ma'am Bajul, para maidaan ko ito. Asa na si Puma? Puma, andyan ka pa ba? Ano ba talaga ang 1 view ng 1K? Ma'am Ens, yung binaba po niya, ano daw, 1K views daw po ang kailangan niya doon sa binaba niya mismo. Parang contest yung binababa niya, ma'am. Naka-join siya sa contest. Sa kanyang binaba. Dumikit ako, sabi ni Puma. Ayan. Aracel Boy, dikit kalembang na sa'yo, ha. Bigyan kita ulit. Dikit kalembang mo lang yung mga yung nakapin at saka yung binababa ko po. Yung nanay, hindi Ma'am Ens, yung sumasayaw po siya. Ma'am Ens, yung sumasayaw po. Ange Jeff. Van Lloyd, dan sa iyo idol, sabi ni Puma. With bakas. Ayan guys, pag nagbakas po kayo ha, make sure po na naaayon sa video kasi aalisin po yan ni Lolo. Puma on the way yan. Ma'am Bajul, baba ka ng bahay Ma'am Bajul. At idikit ko din po yung mga alagad ko. Okay po ito. Nga, set ko lang, sabi ni Ma'am Ens. Ayan na. Bigyan kita 5 Puma, sabi ni Ma'am Renzel. Thank you Ma'am Renzel. Ayan. Puma, dikit kalembang mo din si Renzel. Binaba ko yung bahay niya. Ito yung kanyang bahay. Nakakainis. Ibalik ko na si night boat. Mahirap pala yung mano-mano din. Ayan, Renzel. Ayan Puma, andito ako sa yung bahay ha. Diyan lang kayo pag pag gusto niyo ng ayuda, diyan lang kayo Arcel ha, kasi bigyan ko kayo. Ha, nag-iikot ako. Si Ma'am Bajul, nagbaba na ba ng kanyang bahay? Dan sa binaba mong bahay. Van Lloyd at my worst. Sabi, worst? Thanks, idol. Ayan. Thank you din po, Puma, ha. Panoorin ko lang ito. Hindi ko kasi mapatayo kasi nag-charge. 2:54 ka na, napadaan sa dating pinagjagingan. Ay! May naalala ka ba? Sa dating pinagjagingan nyo?
Ayan guys, pag nagbakas po kayo na ayon po sa sa video para hindi po malagas ha. Pag ayaw yung magbakas, dikit kalembang lang kayo. Lino Vlog, shoutout host pa jacket. Ayan Lino, dikit kalembang lang kay host Lino please. Ayan may jacket ka na. Baba ka ng bahay para mapaikot natin. Huwag kakalimutan ang Ends Vlog nakapin po. At binababa po ni Inday Tef. Dikit na ako sa love song karaoke, full pack, sabi ni Sir Van Lloyd. Ayan na si Mr. and Mrs. 1 minute and 32 seconds. Arcel Boy. Arcel Boy, unahan mo na yung mga nagbababa para makadami ka. 259. 259 ka. Sana si Mamba Jul? Hindi nagbaba ng bahay. Si Sir Lino din, 156 subscribers. Ayan. Sir Lino, sige Sir Lino. Idikit kalembang nyo po yung nakapin at saka binababa ko po. Nag-aayuda po yan. Andito po ako sa inyong bahay. Ayudahan ko po kayo. Baby pa po ang kanyang bahay. 156. Panoorin ko lang ha. Maglablaban kayo dyan para makadami po kayo. Ayudahan ko po kayo. Tamsakdan host. Ayan. Aisha, Miguel shout host pa John. Ayan. Aisha, may jacket ka na. Ayan. Lino, wag lang kalimutan si host ha. Dikit kalembang lang po. Padikit kalembang din po sa nakapin. Ends vlog po. At saka binababa po ni Inday Tef. Padikit kalembang. Andyan po ang ating Van Lloyd channel. Nagsusukli po yung mga nag-aayuda rin po, nagpa-play rin po ng mga videos po. Salamat jacket host. And Ma'am Aisha, dikit kalembang lang kay host at saka nakapin. Mag-aayuda po tayo. And Dan pasukli po, sabi ni Lino, balikan kita Renzel ng 5. Sabi ni Puma. Ayan Puma. Idaan mo na rin yan kay host. Puma, idaan mo na yan kay host at andito ako sa inyong bahay. Sir Local, EP Man 12 TV. 159. 159 na ikaw. 159. Kalembang host. Ayan. Thank you. Nakalembang na rin kita. Ayudahan kita sino ba? Sir Lino. Ayudahan po kita, Sir Lino. Ayan si Mamba Jul. Mamba Jul, dikit kalembang ulit sa iyong premiere. Thank you. Pangalawang po sa inyo, dikit kalembang. San si Lino? Lino. Ayan si Aisha. Please support to grow my channel, Aisha. Ayan. Aisha, dito ako sa iyong bahay. Panoorin lang natin, ha. Huwag lang kalimutan ang nakapin. Pa-shoutout po. Dikit kalembang po sa nakapin at binababa po ni Inday Tef. Ayan pa ba si Ma'am Ange? Ma'am Ange Jeff, andyan ka pa ba? Dan Pulpak Lino Vlog, sabi na ating Van Lloyd channel. Ayan. Lino, unahan mo na yung nakapin. Dan na po sa bahay mo, Lino, sabi ni Love Song Karaoke. Ayan. Ma'am Aisha, dikit kalembang po sa iyong mansyon, Ma'am Aisha. Dikit kalembang. Asan na yung bahay ni Lino? Yung baby pa yung bahay. Ayan guys, padikit kalembang din kay Lino ha. Baby, tsaka Ma'am Aisha. Lino, dito ako sa yung bahay. Unahan mo na sila, Lino. Huwag kalimutan po ang nakapin at saka si host at binababa po ni Inday. Wala na yata si Ange. Andyan ma'am. Si po? Si Love Song Karaoke. Isa po yan.
Ma'am Ange, andyan ka pa ba magparamdam, Ma'am Ange? Kung hindi, walang play, Ma'am Ange. Ma'am Ange, magparamdam. Hinahanap po kayo ng ating Ma'am Ens. Dito po, Madam Ens. Maghapon daw siya dito, Ma'am Ens, para sa sa play niya. Dan sa nakapinho, sabi ni Ma'am Aisha. Thank you, Ma'am Aisha. Ma'am Aisha, baba ka lang dyan, ha. Iniikot ko po tong alagad natin. Nanonood lang po kasi ako kay Sir Lino para kapit na kapit, di ba? Uling, wow. Mahirap kaya tong uling. Pag nagkamali ka nito, di ba, magiging abo siya. Kaya dapat, bantay. Bantay ang pag-uuling. Ayan, Sir, Sir Local, dikit kalembang po ulit. 162, 162 na po kayo. 162. Maraming salamat po ng sobra. Ayan. Ayan. Diyan ka lang, Ma'am Ange, ha. Ma'am Ange, dapat pag hinanap ka ni Ma'am Ens, dapat present. Saan pa ba? Aisha Dan, ayan. Si Ma'am Renzel din po, padikit kalembang. Aisha Dan, pabalik na lang po kay Ma'am Renzel. Si Ma'am Aisha, nadikitan ko na ba to? Ayan, dikit kalembang na kay Ma'am Aisha. Sino pang nandyan? Na baby pambahay. Si Sir Lino, tapos na rin. Present, Ma'am Ens. Ayan, wala na si Puma. Ay, yung bahay ni Ma'am Bajul. Saan yung bahay ni Ma'am Bajul? Ala, hindi ko na makita, Ma'am Bajul, ang iyong bahay ito. Ay, dikit kalembang na ito. Warriors! Shoutout host, pa-jacket. Ayan. Ayan, may jacket na po. Huwag lang kalimutan. Tamsak at dikit kalembang din po si host. At yung nakapin natin, guys. Di ara ako host. Di ara ako host. Yes, Ma'am Bajul. Inikot ko po kasi yung ko, alagad ko. Baka hindi pa nakadikit sa inyo. Ayan, Ma'am Ange, ha, pag nag-shoutout si Ma'am Ens, dapat present ka. Ayan, Ma'am Aisha. Ayan, Ma'am Bajul. Dikit po kalembang ulit sa inyong bahay, Ma'am Bajul. Dikit kalembang po. Ayan, iikot po natin tong ating banana para may kwenta naman. Ayan, Warriors ni Brad. Sino pa yung isa kanina? Ma'am Aisha, sige. Ma'am Aisha, andito po ako sa inyong bahay, Ma'am Aisha. Nood lang po ako, ha. Sige, Warrior. Isunod kita dito, ha. Nanonood lang ako bago dikit kalembang. Ayan, unahan mo na yung nakapin. Warrior ni Brad Fidel, please. Si Ma'am Ens Vlog, andyan po sila. Sa mga maliliit pa pong bahay dyan at kulang ang WH, ayan. Lablabin po ang ating Ma'am Ens Vlog at saka Van Lloyd Channel. Ayan, padikit kalembang po. Sa binababa ko po, Van Lloyd Channel. Ay, siya on the way, sabi ni Mrs. Bajul. Ayan. Warrior, dikitan kita, ha. Tapusin ko lang tong kay Ma'am Ma'am Aisha. Andito po ako sa kanyang tahanan. Ma'am Aisha. Grabe si Lolo, kinakain WH. Wala pang 200, Ma'am Inday. Ayan din, si Ma'am Renzel, Ends done, pasukli, sabi ni Warrior ni Brad Fidel. Ayan. Andyan lang po siya, Sir Warrior. Hintayin niyo lang po, mag-shoutout po yan. Si Sir Warrior, on the way po sa inyong mansion. Sir Warrior, dikit kalembang po yun, Ma'am Aisha, ha. Hindi ko na po napakita. Tapos ko na po napanood. Ayan. Sir Warrior Brad Fidel. Isa rin pong monetized channel. Ayan, Sir Brad. Baka naman may ka dyan. May mga alipores ka dyan. Baka may alipores ka dyan. Ilablab na yan kay host. At iikot natin yung alagad ko din sa'yo.
So, unang ano po to, dikit kalembang po sa inyo. Panoorin ko lang ha. Camels in the Desert. Nako. Ang bansang, ano ba to? Saan po to bansa? Bansang Tigang po ba? Nasa bansang Tigang po ba sila? Bansang Tigang? Pero ang dami namang, ano na to, camel. Saan ba bang bansa ang madami? Camels in the Desert. Harang ulit. Present Madam Ens. Yes, ho, Saudi Arabia, ayan. Sir Warriors, nagla-livestream ka, baka may alagad ka dyan. Ano mo na yan kay host, at saka nakapin. Iikot natin tong alagad ko sa'yo. Unang bell sa'yo. Unang bell all, Warrior. Nanood po ako ha. Bago dikit kalembang. Brad Fidel, dan dikit kalembang sukli po. Ayan. Sir Fidel, unahan mo na yung nakapin, please. Ay, dan na. Ay, dan na sa'yo, Ma'am Ens. Ens, dan pa sukli. Sabi po sa taas. Thank you po. Salamat, host, sa harang. Sige, Sir Fidel. Kung may alagad ka dyan, abap. Ito po, pangalawa, Sir Fidel, with harang po yan ha. Sa mga monetize nating channel. With harang po, baka naman ang inyong mga alagad dyan. Dan na po ako, Brad, sabi ni Ma'am Ens. Ibabalik ko na talaga si Nightbot. Ayan, wag din kalimutan, Van Lloyd channel po. Wag pong kalimutan, Van Lloyd channel, binababa po ni Inday Tef. Ma'am and Sir Van, thank you po. Dan Pulpak, sa'yo Warrior, sabi ng ating Van Lloyd channel. Ayan, nagbaba po ng bahay. Sir Warrior, palablab din po. Andito pa po ako sa inyong bahay with harang. Ange, present ka pa ba? Ayan na, nagtatanong ko si Ma'am Ens. Salamat, Ma'am Ens. Ayun. Ang bilis ah. Ma'am Ange, yan po si Love Song. Karaoke, isa po. Ang bilis ah. Ayan, Sir Lino, makipagdikitan na po dyan. Warrior, Brad Fidel dan sa'yo, sabi ni Aisha. Ayan, Ma'am Aisha, baba ng bahay, Ma'am Aisha. Ayan, Sir Warrior ha, may may paharang ako. Baka naman sa iyong alagad dyan. Thank you, Mrs. Bajul. On the way sa'yo, sabi ni Ma'am Aisha. Haha. Madam Ens present. Ang bilis ah. Lino Vlog, pasukli po, sabi ni Ma'am Aisha. Ayan, Ma'am Aisha, baba po ikaw ng bahay pag nagdan po ikaw sa isang sa isang channel po. Ayan, Sir Brad Fidel Vlogs, dikit kalembang ulit sa bansang Tigang. With harang po yan. Baka next po. Riza Dan, salamat po. Ayan. Baba po kayo ng bahay. Baba lang po ng bahay, Sir Warrior. Ay, sa bahay po. Ayan, Warrior. Saan yung cellphone ko? BG mo na, madami hugasin. Sige lang, Ma'am Renzel. Thank you po. Ay, sa bahay po. Ayan, Lino. Sir Lino, baba po kayo ng bahay, Sir Lino. Baby pa yung bahay nito eh. Sir Lino, para madikitan po. Warriors Fidel Dan na. Ayan. Ma'am Iyay, mega loud shoutout. May jacket na po, Ma'am Iyay. Huwag lang kalimutan dikit kalembang kay host. At saka nakapin po, Ens Vlog. Ito na po bahay ko po. Ayan. Aisa, ayan. Naka-play na si Ange. Sabi ng ating Ma'am Ens Vlog. Ayan.
Pangatlong ayuda sa iyo, Sir Warrior. Sir Warrior, pangatlong ayuda. Baka naman sa iyong alagad dyan. Kabayan. Kabayan Brad Fidel. Baka naman sa iyong ano dyan, mga alagad. Nagla-livestream ba si Sir? Check nga natin. Ayan o, lapagan dikitan din. Ang kunat ng bahay ni Ange. Ayaw mag-play? Banlay Channel, full pack na po to sa'yo sir, sabi ng ating Mrs. Bajul. Ens Vlog dan na po, sabi ni Aisha. 781 ako nag-start, sabi ni Ma'am Ens Vlog. Ayan si Aisha. Ayaw bumilang Ma'am Inday. Ba't kaya? Asa na si Ma'am Ange? Thank you Ma'am Bajul. Guys, huwag kalimutan, Van Lloyd channel po, binababa ko po. Please, padikit ka lembang. Warrior, pangatlong ayuda po. Warrior, pangatlong ayuda. Sir Lino, pababa po ng bahay, Sir Lino. Sir Lino, dito po ako sa inyong bahay, Sir Lino. Hello. What are you doing? Bless the Mimi. Aba. Where's Mama? Mama later. Ayan. Hello pala. Sir Lino, dito po ako sa iyong bahay. Napalagpalingki ni Mama. Palingki kayo? One man. Like them? Oh. Here you go. We're gonna bring Nagpalingki biit ni Mama. Make me cut, no? Sir Lino, dito po ako. Warrior Brad Fidel. Ito po bahay ko, sabi ni Aisha. Aisha daw na sa'yo, sabi ni Love Song. What are you eating? Wala balong, tinapay. What kind of thing is that? Ay, biscuit. Biscuit? Kian, come here. Bless tita Mimi. Come here. Shh. Give me my hat! Dan, dikit ka lang magbakas. Aisha. Love Song Karaoke, bahay mo. Iyay, padikit please. Ayan. Iigot ko po sa'yo to ano. No, don't. I need that! Sir Lino, 165. Lino. Ayan. Ma'am Iyay, on the way po sa'yo. Wait, why do you have glue? Why do you have glue? Ma'am Iyay, nanonood po ako. Doon ka balong. Tita Mimi's live streaming. Why do you have glue? Ginamit ni Tita Mimi. Okay. Dan salamat. Aisha, Dan salamat. Iyay on the way, sabi ni Aisha. 781 pa din. Jinisa, Ma'am Jinisa Mini TV. Sis, kumusta na? Good morning. Good morning sa'yo. Ma'am Iyay, dito po ako sa inyong bahay, Ma'am Iyay. Ayan ang ating Ma'am Jinisa Mini TV. Nag-livestream din po yan. Padikit kalembang po. Kay Ma'am Jinisa. Tsaka kay Ma'am Ens po. Nakapin po, Ma'am Ens Vlog. Huwag kakalimutan. Ma'am Ange, wag mo burahin yung vid mo, upload mo ulit. Yon, yung titirahin ko. Ayun. Ayun, Ma'am Ange, andyan ka pa ba? Mrs. Bajul, ayan, Ma'am Bajul, ikot ko po to sa inyo. Kion, shh, come. Come, Tita Mimi. This letter is broken. We forgot to. Present, ayan. Ma'am Ange, mag-upload ka po ulit parehas noon, yun ang ipi-play ni Ma'am Ens para sa 1,000 watch mo. Ma'am Iyay, dikit kalembang po.
Ma'am Iya, dikit kalembang. Oh, here's a rematch for you. Ha, amo. Talagang ayaw bumilang. Even. 781 nga. 781. Pwede op ma? On ma. Adat tidak. Kiyo, try ko masyadong maingay balo. Try mo, Ma'am Inday. Wala nga, ma'am. Hindi nagbibilang. Kahit normal views, ayaw. Shh, Kiyon. Bless ito, Mimi. Shh, Kiyon. Hindi masugot na ta, igam na. Masugot na igam na din. Give. Mo. Lumukin ni mami. Ma'am Ange, ang gawin mo, i-upload mo ulit na bago. Upload mo ng bago. Para yun ang ipi-play. Ano po ba gagawin ko, Madam Ens? Love song, i-upload mo yung gusto mong Yan. maging 1K ulit. Huwag mo i-delete ha. Huwag mo i-delete na yung may 700 ano. I-upload mo ulit, palitan mo lang ng ano kaya, ng title. Shh! Kevin, come here! Yung luma, hayaan mo lang. Pero upload mo same video para yun ang ipi-play ni Ma'am Ens. Ay, tugaw ka? Harang host, thank you Lino. Lino, dyan ka lang ha. Ayudahan ko yan, Lino. Nakita na ka ni Marjorie? Good. Puno na mag-bike. Dito na nag-bike. Dika. Lino, andito po ako sa iyong bahay. Ayun na. Kian, bless tita Mimi. Shh. Come, bless tita Mimi. Anak kagagatang tayo, buhunot tadi ko ang muti pagkatama. Awan mo tadi. Inayda. Nga ka pa ni Jai, Berti. Pero upload mo same, ayan. Sir Lino. Yan. Nyadab na bang ka mga kulit aja angis mo makuha ma. Nga pa ni Jai. Pudot. Sir Lino, nag pa rin ako sa iyo. Alo, bakit ka nakatali dating? Sige. Van Lloyd on the way. Sabi ni Ma'am Aisha. Muli ka man na. Kian. Bless tita Mimi. Bless tita Mimi pa. Patak, bless. Lablab. Lablab pa. Dito Mimi. Lablab pa. Kuya ako naman. Lablab mo pa dito Mimi. Kangkang. Ikis ko nga eh. Kiss ko. Ayun na. Ina ni Mama ta. Ayun na ni Mama. Dito Mimi. Nilaga dito Mimi. Palpan. Nagpudot. Naliling Hindi, utot. sinadinay. Ajinay. Diyan, sinadinay. Ina ni Tito Ike. Ina ni Tito Ike. Ina ni Tito Ike. Awanin. Sila ba nakita? Ina ni Tito Ike. Kamasiripan dyan. Dito ako na dito. Kan. Nakaisa mo ta. Please garo din ate to. Sir Lino, 2 minutes. Dikit kalembang. Mo ka. Jai. Awanan. Nyalaga na, Jai. Ngay. Ayan, si Warrior na baba ng kanyang bahay. Imas. Imas. Bantay na po. Ma'am Aisha. Anak. Ma'am Aisha, dito po ako sa inyong bahay. Ma'am Aisha. Isa na po. Abay naman.
Hindi ko po alam kung ikailang ayuda na po to. Basta dito po ako sa inyong bahay. Ay, ikabil mo dyan yung trampoline ni Jenny, babe. Ikabil ka. Vanloy Channel dan na sa bahay. mo. Adaw, trabaho mo ta? Naka-off ang comment. Ayan. Ha? Kabil na pa yung Jenny. Tawa, panin po na. Ayan, Ma'am Aisha, dito po ako sa inyong bahay. Nanonood lang po. Hindi ako hinarangan. Ayan, kang. Hindi ako hinarangan. Kuya, ako na mag-road. Kuya, ako na. Iyain nyo dikit sa'yo, ma'am. Sa audit po. Sabi ni Ma'am Bajul. Ayun, Ma'am Bajul. Idikit ko po after po nito ni Ma'am Aisha. Superman, thumbs up. Hello po, shout out. May jacket na po kayo. Warrior, salamat sa iyong pakulay. Thank you so much sa iyong pakulay dyan. Pangpapay ka lang tatanway. Ayan si Ans. Ay, may harang si Ma'am ano oh. Ragar tinapay, walang palaman. Sir Warrior, dyan lang po kayo ha. Iniikot ko po tong alagad natin. Hindi ko na po skip Ma'am ano ha, Ma'am Ito. Aisha. Sayang. Ay, yung ano, harang. Salamat, Sir Warrior. Ben! Ben! Ayan guys, palablab kay ano, Sir Warrior. Ang ating super chat. Ang ating super chatter guys. Nakapin po yan. Kagudwa lang. Salamat, salamat. Putas kun. Sir Warrior. Di parang pink at saka 14. Kagudwa. Ma'am Aisha, dikit kalembang po. Kontak ko kay data. Akin is Ma'am Aisha, dan na sa nakapin kay Warrior Host. Sabi ni Ma'am Mrs. Bajul. Ayan. Iwan sila, iwan. Superman, may jacket ka na. complete. 14 kan putas. Sana si Ma'am, ano, Ma'am Bajul. Pink na dyan. Ma'am Bajul, dikit kalembang po ulit. Ay, 14. Ma'am Bajul, dikit kalembang ulit. Tagay sa kilo, be. No manira ta, tagay sa kilo. Ay, siyang bilang ba? Sir Warrior, nasa harang po. Nakapag-upload na kaya si Ma'am Ange. Ange, vlog done. Ben, Pala ako sa'yo kanina, sabi ni Aisha. Ayan. Ma'am Ange, andyan ka pa ba? May instruction si Ma'am Ens. Okay na ho, sabi ni Ma'am Ange Jeff. Sir Warrior, andito po ulit ako sa inyong bahay. With harang po yan. Okay na yung short video ko, naayos na, sabi ni Ma'am Ange. Salamat host. Ayan, thank you din Ma'am Ma'am Bajul ha. Sir Warrior, Ma'am N, Sir Van, thank you po. Ang gawin ko dito, ibalik ko si night boot. Mahirap pala pag walang night boot. Mahirap pala siya pag wala. Guys, palablab sa ating nag-iisa. Ang ating nag-iisa. Salamat ng maraming host. Thank you Sir Warrior din sa iyong pakulay ng aking buhay. 1 minute po with harang po yan. Dikit kalembang po natin. Aso? Marunong na siya magsalita. Jeff vlog, dan nasa bahay mo, sabi ni Ma'am Aisha. Superman! Kami ko yun. Superman! Andito ako sa iyong bahay. Huwag lang kalimutan dikit kalembang si host at saka yung nakapin po, Warrior ni Brad Fidel, ang ating super chatter. At ang ating Ends vlog po, binaba po yan. Binababa ko po yan. Superman, dito po ako sa iyong bahay. Huwag din po kalimutan ating Sir Van. Babalik ko na talaga si Babalik ko na talaga si Nightboot.
Kailan mo ikabit, Ben? Ayan guys, palablab naman. It's more fun in the pang... Oy, sino? Superman, taga saan ka? Balunggaw. Superman, taga Binalona, anak. Superman. Zipline. Sayang, hindi ako nag-vlog. Ang haba nito, zipline. Superman 645. 646 ka na. 646. Bell all sa'yo. Bell all. Ba't nakapatay itong ano niya? Mudrakels. Bell all na sa'yo. Hindi naman nagbago yung kay Ange, sabi ni Ma'am Ens. Sir Warrior, dito ulit ako sa inyong bahay. Hindi ko na alam kung ilan po ang dikit sa inyo. Ma'am Bajul, dyan lang kay Ma'am Bajul ha, nagdidikit po ako. Sana si Sir Lino? Sir Lino, dyan ka lang Sir Lino. Unahan mo na po sila, Sir Lino. Si Warrior po, yung nakapin, super chatter po natin. Dikit kalembangin na po, Sir Lino. Nag-ayuda po ako sa inyo, Sir Lino. Panoorin ko lang po, ha? Panoorin ko lang po. Dan na ako sa nakapin kanina. Sabi ni Ma'am Aisha, Ange, where are you? Ayan. Ange, andyan ka pa ba, Ange? Ayan. Sir Brad, dikit kalembang po ulit sa inyo ha. Salamat po. Pulpak po yan. Pulpak. Bell all. Hello po. Hello Cargo Vlog. Mega loud shoutout. Ayan. May jacket na po kayo. Asa na si Ma'am Ange? Ma'am Ange, akala ko okay na. Hehe, sabi ni Ma'am Ange. Nag-upload ka ba ng bago, Ma'am Ange? Yun po ang instruction ni Ma'am Ens. Mag-upload po kayo nung same po na video nyo. Pero wag nyo po i-delete yung luma. Sayang po, may views po yun. I-upload mo, re-upload mo ulit, Ma'am Ange. Palitan mo na lang ng title. Palitan mo na lang ng title. Tapos, yun ang ipi-play ni Ma'am Ens. Mega loud shoutout to all guys. Palablab naman sa nakapin please. Salamat. Ayan. Halos ata sila. Nakadikit na sa'yo, Sir Warrior. Nagla-live stream yan si Sir Warrior. Palablab din po. Hingi po tayo ng ayuda sa kanya pag punta po doon. Thank you po. Ayan. Cargo Vlog. Sir Cargo Mighty Hobby Channel. Nandito po ako sa inyong bahay. Dan po sa nakapin, sabi ni Lino. Ayan. Lino Vlog. Ayan. Sir Lino, baba po kayo ng bahay. Baby po ang bahay ni Sir Lino. Palablab din po kay Sir Lino. The Cargo Vlog on the way sa'yo, sabi ng ating Ma'am Aisha. Dikit kalembang po, Mighty Hobby 423. 423 po kayo, 423. Asa na si Ma'am Bajul? Dan na sa nakapin, pasukli po. Ayan. Sir Cargo, baba po kayo ng bahay. Ayan. Sir Warrior, na po sa iyo si Cargo.
Si Puma, andyan ka pa ba? Ayan, Puma, dito ako sa iyong bahay. Puma, wag kang aalis, sayang yung ayuda. No. Ay! Huwag kang aalis, sayang yung ayuda na ano, dagdag sa bahay Sa mo. taas ng palengke, may pasulat. Hindi ko nakita. Ha? Hindi ko nakita. Ay, slipper up! Slipper up! Slipper up! Huwag dito! Ay, dito ay. Guys, huwag kalimutan dikit kalembang po yung binababa ko, please. Sus! Hanggang sus na! Ulod, narugit na! Huwag mo nga ha? Huwag, hindi ako nagbalik ang sus, okay? Mamens, thank you po. Mayroon na po bahay, sabi ni Cargo. Lino vlog na sa'yo. The Cargo vlog dan pasuklay, sabi ni Puma. Arcel Boy, andito po ako sa inyong bahay. Ayan na. Dikit kalembang po. Okay lang, slipper ka lang ka magbili siya. 262. 262. At least manood kayo ng 1 minute, no? Para po ano, kapit na kapit. The Cargo dan, salamat. Ayan. Tuwa umunod mo, tari bangat mo. Harang host, thank you, Warrior. Ay, sayang ito yung sapatos mo, no? Nilabang Saan si Ma'am Bajul? Suot mo, di, mayat. Saglit lang ho, sinaayos ko pa, sabi ni Ma'am Ange. Ayan, Lino, dito ulit ako sa iyong bahay, Lino. Nood lang ako, ha. Nood lang ako. Guys, wag niyong kalimutan ng super chatter na si Warriors ni Brad Fidel. Huwag kalimutan, guys. Digit kalembang po, Warrior ni Brad Fidel. Nakapin po at saka binababa po ni Inday Tef. Puma, dan dikit sa'yo, sabi ni Cargo. Saglit lang po, Ma'am N, sabi ni Ma'am Ange. Ay, siya nagbaba ng kanyang tahanan. Sir Lino, unahan mo na yung mga ano, sa lapat ng marami ho. Sir Lino, dito ako sa iyong bahay, ha. Unahan mo na po sila para makarami ka po dyan. Nandito po ako sa inyo, pinapanood ko po muna. Basi, ikaw mas, gudwa lang. Kadawat ka dito, dali. Dewat dito. Saan? Duchis na data. Kung mo yung nga bawal. 787 na, sabi ni Ma'am Ens. Dino vlog, dan pasuklay, sabi ni Puma. Ayan, Puma, baba ka ng bahay. Yung aking water. Mahina lang yata siya host mag-angat ng view, sabi ni Ange. Puma, dan sa bahay mo, sabi ni Aisha. Ayan. Sir Lino, dikit kalembang po ulit, 2 minutes. Dikit kalembang 2 minutes po. 170 ka na. 170. Barter 5, gusto. Ayan, guys, sinong gusto magbarteran dyan? Sino tunog sabing barteran? The Cargo. Cargo, baka naman ipunta ano mo na yan kay host. Cargo, asan na ikaw? Cargo, dito ulit ako sa iyong bahay, ha. Pangalawa ba to? Pangatlo. Cargo, bahay mo. Idaan mo na yan kay host. Sinong gustong barteran? 5-5 kay Sir Lino. Ay, Sir Cargo. Dito pa ako. Ayan. Sir Cargo, dito ako sa inyong bahay, ha.
Ayan, si Ma'am Aisha naman, ang ipin natin. Ma'am Aisha. Guys, huwag kalimutan. Ang binababa ko, Ens Vlog. Ang ating Ma'am Ens Vlog po, huwag kalimutan. Tama ba yung binaba ko? Remove natin, baka iba. Barter 5, ayan si Puma. Puma, idaan mo na yun kay host. Idaan mo na yun kay host, aba. Salamat host. Ayan, diyan ka lang warrior, idikit ko pa itong iba. Go Puma, ayan, cargo. Guys, idaan nyo dito kay host ha. Idaan nyo kay host tsaka sa ating Ens Vlog dyan. Yung may need ng WH, tumanggap kami ng need ng WH. Ayan, ang ating Ma'am Ens Vlog. Sa mga kulang sa WH dyan, nandyan ang ating Ma'am Ens Vlog. Kaya dikit kalembang nyo po yan. At ang ating Sir Van Lloyd channel. Huwag kalimutan po, yung binababa po ni Inday Tef. Nasa Japan po sila, kaya mabilis lang po yung ano nyo. Mabilis lang po yung WH nyo po. Si Sir Sir Warrior, nasa Saudi Arabia. Ayan. Dikit kalembang nyo lang po yan. Sir, cargo, dikit kalembang po sa bahay nyo ulit. Pangalawa o pangatlong ayuda po sa inyo. Wala bayad, free lang. Tambayan nyo lang yung Ma'am Inday natin. Next, thank you Ma'am Ens. Guys, dikit kalembangin nyo ha ang ating Ma'am Ens at saka Sir Van Lloyd channel. Ayan. Hindi lang po ayuda ang maibibigay nila. Tunay na pagmamahal. Next. WH po sa mga nangangailangan ng ating WH. Ayan, si Ma'am Aisha po ang nakapin. Salamat sa pagpin host. Ayan. Sir Warrior, harang. Sir Warrior, harang po. Ayan, huwag lang kalimutan ang ating Ma'am Ens Vlog at saka Sir Van Lloyd channel. Ayusin ko na nga itong si night boot. Para pindot lang ng code. Ano nakalagay? Salamat host. Ayan. Thank you din po Sir Warrior sa iyong pakulay dyan. Madam Ens, new upload na po. Sabi ni Ma'am Ange. The cargo. Sir Cargo, dyan lang po kayo sir ha. Sa magbarteran po dyan, idaan nyo po dito yung mga alagad nyo para alam po nilang nagsuklian po kayo. Nash Brunidor, second official. Pahingi jacket, ayan Nash, padikit kalembang at saka tamsak naman kay host please. Good morning sa'yo. On the way Ange, sabi nating Ma'am Ens. Guys, yung nakapin, Ma'am Aisha. Palablab naman po, Ma'am Aisha natin. Sa mga hindi pa nakadikit sa kanya. Sir Warrior. In na po. Tapos na po ang Dikit kalembang po ulit. Ay, ikabit na natin to. Hindi naman to siguro maglalagas, no? Kasi napanood naman natin. Dikit bell all. Cargo vlog on the way sa bahay mo. Barter 7. Ayan. Puma, idaan mo na yun kay host ha, Puma. Sana si, cargo. Cargo, idaan mo rin yan dito para magkakitaan yung mga alagad nyo na nakakadikit. Puma, dan na. Ayan. Puma, pabalik po kay Aisha, nakapin. Ayan, Puma, dan na si Aisha.
Huwag kalimutan po ang ating Banloy channel. Ayan. Padikit po kay Sir Banloy channel po. Nakapin po. Sa mga hindi pa nakadikit kay Sir Banloy. Puma Dan Pasukle. Sabi na ating warrior. Sir Lino, andito po ako sa inyong bahay, Sir Lino. Ay, ilagay na ah. Sir Lino. Guys, huwag kalimutan ang nakapin. At ang ating Ma'am Ens vlog. Tara mo bunga na. Bakas na lang, Aisha. Bigyan kita ng 5. Tapusin ko lang si cargo. Ayan. Ayan, Puma ha. Huwag mo kalimutan si host. Huwag mong kalimutan na idaan yan. Please. Huwag din kalimutan ang ating Ma'am Ens vlog ha. Puma link mo please. Ayan. Ayan, Sir Cargo. Huwag mo rin kalimutan si Inday Tef ha. Na idaan. Dan Pulpak sa nakapin, sabi ni Lino. Kanino po, Sir Lino? I-shoutout niyo po yung pangalan. Kay Ma'am Aisha po ba o kay Sir Ban? Palablab sa niyo upload. Dikit Kalembang 171, Sir Lino. Ayan, Sir Lino, nanonood po ako ha. Ayan. Ipi-play ka, Ma'am Ange ni Ma'am Ens. Diyan ka lang. Ipi-play ka niya. Dito lang po ako host. Makikikain na din ako sa'yo. Makikipananghalian na rin ba? Hi po! Hello, Braijo? Braijo ba ang tawag dyan? Hello, Bri! Ayan, may jacket ka na. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang kay host. Tamsak. Ayan, Bri, may ano ka na dyan? Jacket. Mrs. Bajol, link mo please. Dikit na host. Ayan, Bri, John, dito ako sa iyong bahay ha. Australian Kindred. Australian Kindred. Nandito po ako sa iyong bahay. Home Travel, tamsak po host. Home Travel, mega loud shoutout. Ayan, may jacket na po. Andyan na sa taas, cargo, binaba ko na, sabi ni Mrs. Bajol. Hong Kong Vlog, mega loud shoutout, tamsak. May mga jacket na po kayo. Home Travel, mega loud shoutout. Andito po ako kay Australian. Nanonood lang po ako. Salamat host. Baba lang po kayo ng bahay. Huwag lang kalimutan dikit kalembang kay host. Thank you po. Good morning, good morning.
Huwag din pong kalimutan ang ating Ens Vlog na binababa ko po at saka ang ating Van Lloyd channel na kapin. Host, araw-araw ka ba nag-LS? Sabi ni Ma'am Ange Jeff. Ma'am Ange Jeff, try po nating araw-araw ngayon. Dati po kasi araw-araw tayo. Medyo naglaylo lang po tayo. Ayan. Bryjo, salamat host. Ayan. Welcome po. Nanonood lang po ako. 1 minute and 22 seconds na. Diyan lang po kayo, Sir, Bry. Dikit kalembang ko po yung mga alagad po natin sa inyo. Dikit kalembang po. 549, Sir Bry. Bry Joes. Sino pa ba yung mga bago nating pasok? Hong Kong Vlog. Ma'am Hong Kong Teresa, HK Vlogs. Huwag lang kalimutan dikit kalembang kay host. Ayan, nandito po ako sa inyong bahay. Iikot po natin. Diyan lang po kayo, sir. Unahan nyo na po yung mga nagbaba ng bahay dyan. Harang, thank you, Bri. Home travel, isunod po kita. Nood lang po ako, ha. Panoorin ko lang po kayo. Panoorin ko lang po yung mga bago natin idikit to. Huwag kalimutan po, Van Lloyd channel nakapin at saka Ens Vlog po, binababa ko po. Sis Casey Min, mega loud shoutout. Good morning. Good morning sa'yo. Host, pahingi naman po ng ayuda. Yes, home travel. Diyan lang po ikaw. Makipaglablaban ka na po dyan. Iikot po ako. Sir home travel. Iikot po ako. Andito po ako kay Ma'am Teresa. Nanonood po kasi ako, sir. Bago po magdikit para iikot po tayo. Ayan, 1 minute po. Ma'am Teresa. 651. 650, 651 na po. Next po ikaw, sir, travel. Pababa bahay, Ma'am Ange. Ma'am Ange, baba ng bahay, Ma'am Ange. Dinner date with my husband. Ayan. Home travel, wag lang kalimutan, dikit kalembang din po kay host, yung nakapin po, at saka binababa po ni Inday Tef na si Ma'am Ens Vlog. Host, paayuda po, si Casey Min. Casey Min, baba po ikaw ng ng bahay mo, panoorin natin. Thank you, Ma'am Casey Min. Panoorin lang po natin, Ma'am, ha, Ma'am Home Travel. Ayan. Lino Vlog, dandikit, sabi ni Bryjo. Ayan, Sir Lino, pabalik po kay Bryjo. Bryjo, dan na rin po sa bahay mo, sabi ni Ma'am Aisha. Ma'am Aisha, baba po kayo ng bahay, please. Ayan, Ma'am Casey Min, baba po kayo ng bahay, Ma'am. Bryjo, dan full pack return, please, sabi na ating Warriors. Ayan. Ayan, Ma'am Home Travel, unahan nyo na po yung mga nakapin, at saka yung binababa po ni Inday Tef, at saka yung iba po. Para makarami po tayo ng isda ngayon. Ayan, 1 minute po, mahigit po, Ma'am. Dikit kalembang po. Ma'am, H&A Vlog. H&A Vlog, dan na po. Ma'am Casey Min, asa na po ang inyong bahay? On the way na sa nakapin. Ayan, Ma'am Casey Min, baba po kayo ng bahay para maiikot po natin itong ating alagad. Ma'am Aisha. Ayan, Ma'am Aisha, please support to grow my channel. Ma'am Aisha, dito po ako sa inyong bahay. Yes po, nakasalang na po. Ayan, Ma'am, Ma'am Ange, makipagdikitan ka na dyan, Ma'am Ange. Guys, huwag kalimutan ang nakapin at ang ating Ens Vlog. Binababa po ni Inday Tef. Home travel, dan sa bahay mo, sabi nating Ma'am Aisha. Ma'am Aisha, dito po ako sa inyong baya. Panoorin ko lang po. Aisha, dan sukle. Salamat on the way, warrior, sabi ng ating Bryjo. Ayan, Sir Bryjo, baba po kayo ng bahay. Aisha, dan po sa pasukli po, sabi ni Home Travel. Bryjo, dan salamat, sabi ni Lino Vlog. Ayan, nababa ng bahay si Lino. Bryjo, dan nasa si Lino. Si Lino po, baby pa po ang bahay niya, kaya dikitan niyo po, please.
Huwag kalimutan po ang nakapin, Sir Van Lloyd Channel at saka Ma'am Ens Vlog. Binababa po ni Inday Tef. Ayan, Ma'am Aisha, dikit kalembang all po ulit sa inyong bahay. Ma'am Aisha. Asa na si Ma'am Casey Min. Haha, oo, home travel, sabi ni Aisha. Ayan, nagbakas si Ma'am Aisha. Maraming salamat, Ma'am Ange. At salamat, I love you, sabi nating Ma'am Ange. Ayan, Ma'am Ange, dyan ka lang, Ma'am Ange. Sige, idol. Cargo, start pa lang ako sa bahay mo, nag-CR lang. Puma, natapos ko na, the cargo. Ayan, cargo, baba ka ng bahay mo. Guys, manood kayo pag nagbarteran kayo, manood kayo ng 1 minute. Para Ayan, the cargo nagbaba ng kanyang bahay. Braijo Warriors dan sukle, salamat. Ayan, Braijo, andito po ulit ako sa iyong bahay. Sir Braijo, pangalawang ayuda po, Sir Braijo. Ilang percent na lang ba to? 22%, kaya pa naman. Sa ano nagli ako ba di voters ko na ID na. Casey, Min on the way sa'yo. Ayan. Asan na yung bahay ni Casey Min? Nagbaba na ba? Ayan, nagbaba. Dikit, dan na po. Sa nakapin, pasukli po, sabi ni Casey Min. Ayan. On the way po kay Van Lloyd, sabi ni Casey Min. Ayan. Braijo, andito po ako sa iyong bahay. Van Lloyd, nandikit po, sabi ni Casey Min. Ubing nga raw ito kaya. Apa ya? Gusto try na eh. Ninja, Naruto. Ayan, si Ma'am Ange. Casey Min, dan po, pasukli po, sabi ni Home Travel. Ayan ako ba ng bahay si Home Travel, alagad ni Van and Ends. On the way, Casey Min. 59 times sa dikit host, Jugar TV. May kalaw shoutout, Jugar. Ayan, may jacket na po. Jugar, may jacket na po. Braijo, dikit kalembang po, Sir Braijo. 554, 554. Bunso, andyan si Yes, walong. Nga ka nga mamalula. Go. Dimak, ito ba si Sir Sir Jugar? Si Sir Jugar ba to? Ang kanyang main channel is Dimak Mix TV. Casey Min on the way, sabi nating Mrs. Bajul. Bahay mo, Casey Min. Ayan. Salamat po. Ayan. Dito po ako, Sir Jugar. Nanonood lang po, ha. Huwag lang pong kalimutan, binababa po ni Inday Tef. At saka po yung nakapin. Padikit kalembang din po, please. Ayan, sarap ng barbecue. Grilled beef steak. Na all. Casey Min din na sa bahay mo, sabi ni Aisha. Ayan, Casey Min, Aisha, bahay mo po. Lino Vlog, dan po pasukli, sabi ni Home Travel. Puma, mag-start ka na please, sabi ng The Cargo Vlog. Kaya nga sabi ko sa inyo guys, pag kayo, idaan nyo dito para makita yung mga alagad nyo. Dan na sa'yo, Dimak, unang dikit. Unang ayuda po. Next po, Casey Min. Yan, Casey Min. Manood lang po ako bago dikit kalembang. Ay, dikit na pala to. Saglit.
Palit tayo. Casey Min, dito po ako sa inyong bahay. Salamat host. Ayan, dyan lang kayo Sir Jugar. Nag-iikot lang po tayo ng alagad. Mrs. Bajul on the way sabi ni Casey Min. Jugar TV on the way sabi ni Bray. Ange Bahay ulit sabi ng ating Ens Vlog. Bakit ito? Ma'am Casey Min, dito po ako sa inyong bahay ha. Manood lang po ako. Home travel dan salamat po. Sabi ni Lino. Sige po, dito lang ako host. Ayan. Casey Min at Lino Vlog. Pasukli po sabi nating home travel. Ayan si Warriors. Nagbaba po ng bahay. Palablab din po. Huwag kalimutan po ang nakapin. Valoy channel. Nanonood na po ako idol. Sabi ng ating Puma. Dandikit. Mrs. Bajul. Sabi ni Casey Min. Hong Kong Vlog. Dan ako sa bahay mo. Dito rin pala Hong Kong. Ayan. Si Ma'am Aisha tsaka si Teresa ba yun? Sa Hong Kong lang, isa lang yan. Saburay, pa-jacket. Ayan. Ayan, Saburay, wag lang kalimutan dikit kalembang si host, please. Patamsak na rin. Thank you, thank you. Ma'am Casey Min, andito po ako sa inyong bahay. Nanonood pa. Home travel, bahay mo po. Ayan. Lino, nagbaba na kayong tahanan. Dan nasa nakapin, sabi ni Jugar. Ayan, Sir Jugar, baba lang po ng bahay. Home travel, nagbaba ng bahay. Jugar TV, dan dikit po, sabi ni Bray. Casey Min, ito bahay ko, sabi ni Aisha. Ayan, si Warriors, nagbaba ng bahay. Ayan, Mrs. Bajul, dan na si Casey Min sa'yo. Palablab din po siya, please. Bray Joe, on the way, sabi ni Jugar. Sis, 1:20, 1 minute and 30 seconds po, dikit kalembang po. 58 na po ikaw. Guys, palablab naman po kay anong tawag dito? Palablab po kay Casey Min, baby pa po ang kanyang bahay. Dandikit Aisha, nasuklian mo na ba ako? Sabi ni Casey Min. Ayan, si Pau nagbaba ng kanyang bahay. Pau, andito po ako sa iyong bahay. Bigyan ng Asian Singers points. Doms Vlog. Shoutout Doms Vlog. Thumbs up host. Hello Doms. Ayan, may jacket na po ikaw. Baba lang po ng bahay, Doms. Ikot lang natin yung ating mga alagad. Huwag lang kalimutan dikit kalembang kay host. Yung nakapin po, huwag kalimutan. At Ens Vlog po, binababa ko po. Dikit kalembang lang po. Andyan sila para magsukli. Home travel on the way, sabi ni Ma'am Miss Bajul. Ayan, Ma'am Bajul, dan na sa'yo si Casey Min. Casey Min, nauna na ako sa'yo, sabi na ating Ma'am Aisha. Braijo, dan sukli. Signet Bay, Western Australia, 555 ako sa'yo, sabi ni Sir Jugar TV. Home travel, dan dikit sa'yo, sabi ni Casey Min. Ayan, Casey Min, baba ng bahay. Casey Min, ito po ang bahay ko. Ayan. Tamsak ho, sabi ni Toy Toy. Toy. Toy, may jacket na ikaw. Salamat po, host. Ayan. Pa, wag lang kalimutan si host, ha. Dikit kalembang din, please. Huwag kalimutan magtamsak. Ayan. Sir, Pau, dikit kalembang. 1 minute and 30 seconds po. Sa iyong review. Pau, on the way, sabi ni Ma'am Aisha. Sis, Jugar. Jugar, andito po ako sa inyong bahay, Sir Jugar. Ans Jeff, vlog, dan dikit, sabi ni Braijo. Pangalawa, Idol Cargo, 431, sabi ni Puma. Ayan, wag nyo lang kalimutan din si host, guys. Ibel all. Ma'am Renzel, may galaw shoutout sa iyo dyan. Grilled beef steak, andito po ako ha. Iikot lang po ako sa mga binababa nyo pong bahay. Toy, may jacket na ikaw, Toy. Baba po ikaw ng bahay at lablabin po natin, ha?
Dan na po sa nakapinhosi, sabi ni Pau. Ayan, dyan lang si Sir Van Lloyd. Sir Pau, ilablab ka niyan. The Cargo, nagbaba ng bahay. Ayan. Sir Cargo, yung iba, andyan may bago po tayo. Maglablaban na po tayo. Sino makipagbarteran dyan? Si Puma at saka si Cargo. 5-5 daw po. 5-5 si Cargo at saka si Puma. Gusto makipagbarteran sa mga available dyan. 1 minute and 10 seconds, Sir D. Mac. Bell all po ulit sa aking alagad. Toy on the way. Mighty. Dandikit sukli sa'yo, sabi ni Toy. Pau, bigyan ng Asian Singers points. Sabi niya panalo o talo. Ayan. Dan na sa'yo si Jugar. Si Aisha, nagbaba ng bahay. Baba. Ako bahay ho. Sige lang, Doms, para madikitan ko, please. Aisha, hi ho. Sending full package done. Thank you, Ma'am Alicia. Alicia pala to. Ma'am Alicia, may jacket na po ikaw. Sino pa? Si Alicia, may jacket na po. Thank you. Ma'am Casey Min, baba po ikaw ng bahay para madikitan ko, please. Toy. The highest mountain here in the Philippines. Mount Apo. Ayan, panoorin ko lang po ha. Jan Rio PH, Dandikit Pasukli po, sabi ni Toy. Bahay mo alagad ni Van. Ayan, sis Casey Min, alagad ni Van. At saka si Van Lloyd, isa lang po yan. Sis, baba ka ng bahay. 432 Cargo, sabi ni Puma. Alicia, may bahay na po, Sir Doms. Saglit lang po, Sir Doms, ha. Ikot po ako sa inyo. Mrs. Bajul, nagbaba ng bahay. Dan Pulpak Sukle, Pau. Sabi natin, Van Lloyd. Salamat, Pau. Ayan, guys. Huwag kalimutan, Ma'am En's vlog. Guys, ang ating En's vlog po, binababa po ni Inday Tef. Palablab din po. Ba't naman ibalong? Ayaw magpa-upo eh. The Cargo Vlog Pasukli po. Jan Rio PH, pasukli na lang, sabi ni Toy. Cargo Vlog on the way, sabi ni Bray. Pau, pasukli po, sabi ni Jugar. 435, sabi ni Puma. Van Lloyd Channel, Tamsak Dikit Bell All, sabi ni Doms. Ayan, nagbaba ng bahay si Doms. Pau, Toy, dan na po, sabi ni Pau. 434 Cargo, ayan, nagbabarteran po sila. Sa mga gusto magbarteran dyan ng 5-5. Ends Vlog, dan na po sa'yo, sabi ni Toy. Ange, bahay ulit. Ayan, Ange, nagbaba ng bahay. Alicia, Van Lloyd Channel, dan please connect my channel. Sige, Alicia. Nako, parang English speaking po si Ma'am Alicia. Ma'am Alicia, on the way na po. Ayan, Sir Ancol, Jeff. Sir Ancol, Dikit Kalembang unang alagad. Unang ayuda po sa inyo. Sana si Doms. Isa lang ba yun? Ayan, si Ma'am Alicia muna. Ma'am Alicia, amazing place in New York. Ayan, si Ma'am and Children Vlog. Pilipino po ba, Ma'am? Ma'am and Children? Pilipino po ba sila or ibang lahi po para maka-adjust po tayo sa ating lingwahe. Naks, may ganun. Runaway, mega loud shoutout. May jacket na po. Pau, pasukli. Dandikit, sabi ni Casey Min. Tambay, ma'am. Laba lang. Sige lang, Ma'am Renzel. Thank you. Toy, dansay, sabi ni Ma'am Aisha. The Cargo Vlog, Dandikit, sabi ni Bray. Casey Min, dan na po sa'yo, Lord. Salamat, sabi ni Pau. Ayan, nababa ng bahay si Pau. Yan, si amazing place at New York. Andito po ako sa inyong bahay, Ma'am. Pinapanood ko po. Padikit po please, sabi ni Hong Kong Vlog. Ayan. Ma'am Hong Kong, unahan muna po sila, ma'am. Ma'am, nagbigay po ako sa inyo ng ayuda, Ma'am Hong Kong, ha? Ange Jeff Vlog, pababa. Ayan, pababa ng bahay para masuklian po kita, sabi ng Home Travel. Ayan, Pau pasukli, sabi ng Home Travel. Aisha Mars Vlog, dan sukli kapatid, sabi ni Toy. HK Vlog, dan sayo kanina, sabi ni Aisha. Ayan, HK Vlog, pasukli po kay Ma'am Aisha, please.
Puma on the way na po, sabi ni Casey Min. Ayan. Pau 12 thumbs up po idol, dikit na rin po, sabi ni Ron Away. Ron Away ha, next po ikaw ha. Andito lang po ako kay ano. Ay, ano ba yan? Ba't iba na to? Asan na ba yun? Si Doms, saan ba to? Toy Toy ba yun? Si Toy Toy dan ko na eh. Sino yung ano kanina? Si Run Away sa iyong mansion, 28.8k. Bell all po. Bell all po ha, bell all po. Wag lang pong kalimutan ang maliit na bahay ni host. Thank you. At saka nakapin po natin at binababa po ni Inday Tef na si Ma'am Ens Vlog. Palablab din po please. Binababa po yan. Binababa ko po yan. Palablab po, Ens Vlog po, binababa ko po. Toy Toy, dan na sa bahay mo, sabi ng Ange. Jeff natin, ayan. Magbakas lang po, balikan ko kayo. 5 banana, sabi ni Puma. Dan Cargo, 437. Megalaw shout out. Run away, lalab, sabi ni Ange Jeff. Ayan, mukhang magkakilala sila. Mrs. Bajul, Tamsak, and dikit po, sabi ni Pau. Ayan. Dan Pulpak, Don's Vlog. Sabi nating Van Lloyd channel. Mrs. Bajul, 198 tamsak po. Lalab, sabi na ating Runaway. Runaway on the way, sabi ni Ma'am Aisha. Ans Jeff, Vlog, Dan Sukli kapatid. Casey Min, Puma, Dan dikit pasukli po, sabi ni Casey Min. Ayan, si Casey Min. Ayan, Casey Min, dito ako sa yung bahay, panoorin ko lang. 1 minute, bago dikit kalembang, ha? Casey Min, ang daw sabi ni Puma, Ans Jeff, travel. Ans Jeff, Dan po, nasuklian na po kita, sabi ni Home Travel. Babay ka na tita Nini. Casey Min, See you tomorrow. see you tomorrow. Pang 60 po ako sa'yo, sabi ni Runaway. Pao, pasukli po, sabi ni Home Travel. Casey Min, dito ako sa yung bahay, sis. Panoorin lang natin to, ha? Pao, pasukli. Sabi nating Home Travel. Ayan si Doms. Doms, nandito ako sa yung bahay, Doms. With harang po. Ron, sige, on the way ako, sabi ni Casey Min. Casey Min, Dan Idol, sabi ni Puma. Home Travel on the way, sabi ni Pau. Ayan, nagbaba ng bahay si Puma. Run away, Dan na, sa malaki mong bahay, sabi ni Aisha. Bigyan kita ng 5 host. Thank you, Puma. Thank you, Puma, ha. Idaan ko yung mga alagad ko sa'yo kanina, dinaan ko, ha. Baba, link, Home Travel. Ayan. Sabi ni Pau. Guys, huwag kalimutan ang nakapin at binababa po ni Inday Tef. Dan dikit sa'yo, Ron. Ayan, Casey Min, dito pa ako sa iyong bahay. Dan dikit at Ron. Sabi ni Casey Min, ayan. Sis Casey Min, baba ng bahay dyan. Andito po ako, Doms. Dan na po sa harang mo. Casey Min, dikit kalembang po. 61, 62. 62. Sino pa ba nandyan? Pau, dan na po sa'yo, sabi ni Ans Jeff. Jugar. Ayan, si Jugar. Jugar, Ron away, Dan Kanto. Katunungan. Q&A. Ayan, Jugar. Ito ko sa yung bahay, Jugar, ha. Panoorin lang natin. Doms, dikit kalembang. Bell all, tamsak na kasama na po dyan sa inyong mansion, guys. Thank you so much. Sino po makipagbarteran dyan? 5. Puma, Dan, pasukli po, sabi ni Home Travel. Ayan. Guys, sino ang gusto ng 5-5? Barteran po kayo ni Casey Min.
Ayan. Sir Jugar, andito pa po ako sa inyong bahay ha. Nood lang po ako. Salamat Ronaway. Casey Min, sabi ni Doms. Harang ulit. Ma'am Ange, thank you po. Alden Channel, thumbs up host. Alden, mega loud shoutout. Ayan, may jacket ka na. Casey Min, pasilip bahay, sabi ni Jugar. Ayan. Casey Min, baba ng bahay dyan. Ayan, nababa ng bahay. Si Casey Min. Casey Min, 60. Bahay mo, di ba? Ayan. 62 na siya. Home travel, 62. Kakadikit ko lang. 62. Paayuda naman dyan, ho. Sige lang, Alden. Sige, sunod kita dito. Wag lang kalimutan dikit kalembang si host, please. Jugar, done sa'yo. Dimac Mix. Dimac Mix. Done sa'yo. Asan ang bahay? 252 na Ange. Ayan. Saan na si Ange? Ange, makipagdikitan ka na dyan, Ange. 252 ka na, sabi na ating Ma'am Ens. Home travel bahay idol, sabi ni Puma. Asan na si ano? Saan na yung bagong pasok? Alden. Asan na si Alden? Alden. Alden, asan ang bahay mo, Alden? Pau, andito ako sa bahay mo, Pau. Nood lang tayo, ha? Ano ba naman to? Saan na si Pau? Salamat po, Pau. Sabi ng home travel. Casey Min, pasilip bahay mo. Sis, Casey Min, bahay mo, please. Bahay mo, please, sis. Dom's vlog on the way. Dikit ka na po ba? Sabi ni Casey Min. Ayan, Doms. Si Doms, dan ko na si Doms. Alden. Okay, Alden. Alden 14. Alden. Nanonood po ako sa'yo, Alden. Aisha, ayan. Sunod kita dito, Ma'am Aisha. Aisha, nadikita na kita, Ma'am Aisha, no? Jugar, kakadikit ko lang din. Tapusin ko lang tong kay Ma'am ano. Kay John Rio, PH. Salamat, host. Ayan. Huwag nyo lang kalimutan. Dikit kalembang si host din po, please. Ayan po, ito po ang bahay ko, sabi ng home travel natin po. Dikit kalembang po, John Rio PH. Dikit kalembang, John Rio PH. Sis Casey Min, baba po ng bahay, please. Casey Min, baba ng bahay, please. Dom's vlog, dan dikit sa bakit dumikit ang wedding ba yun? Haha, sabi ni Casey Min. Ryan and Krisa 63, Casey Min, yan ba bahay mo? Yes po, Jugar, yan po ang kanyang main channel. Puma, ito po ang bahay ko, sabi ni Home Travel. Dikit na mga load, sabi ni Alden. Ayan, Alden, yung mga nagbababa, dikitan mo yung nakapin, please. At yung binababa ko po, please, kay Ens Vlog. Ayan, padikit kalembang po sa kanila, please. Alden, dikit kalembang po sa bahay mo. Dikit kalembang po, Alden. Dikit kalembang. Tina Adulfo, Tamsak host, Tina. Ayan, may jacket na po ikaw, Tina. Jugar TV dan pasukli po, sabi ng Home Travel. Nagbaba ng bahay si Home Travel. Sis Casey Min, baba po ng bahay, please. Para masuklian po ikaw. Ayan, nagbaba ng bahay si Casey Min. Ayan, guys, palitan ko lang sa taas, ha. Si Casey Min po, padikit po kay Casey Min. Wala pa po siyang 70. Banana. 298 ka na, Ange. Sabi ng ating Ma'am Ens Vlog. Casey Min. Casey Min, nandito ako sa iyong bahay. Nanonood po.
Salamat host. Ayan, Ma'am Tina, baba lang po kayo ng bahay. Huwag lang po kalimutan, Ens Vlog po. Ma'am Casey Min, dan ka na ba kay Ma'am Ens Vlog? At saka kay Sir Juan Lloyd. Ay, siya suklidan sa'yo, idol. Salamat. Sabi ni Doms. Ayan, Jugar TV. Dan na sa'yo si Ma'am Aisha. Pabalik na lang po. Nasa bahay mo ako, ho. Sabi ni Puma. Thank you, Puma. Casey Min. Nagbakas ako sa'yo. Sabi ni Puma. Runaway Alden Channel. 43 thumbs up po, idol. Dikit na rin po ako paangat program po. 12 p.m. to 7:30 p.m. Pinas time. Sabi ni Runaway. Salamat po. Ayan. Sir, Runaway din na po ako sa inyong bahay, ha, sir. Thank you po. Salamat po, Jugar TV. Sabi nating home travel. Ayan. Salamat, Dom. Sabi ni Aisha. Jugar TV, dikit pasukli naman dyan. Sabi ni Casey Min. Ayan. Si Casey Min po nakapin po, ha. Wala pa po siyang 100 banana. Wala pa pong 70. Ang kanyang bahay. Sa mga malalaking bahay po dyan. Palablab naman po ng kahit na isang banana, please. Thank you, thank you. Aisha Dan Pasukli, please support to grow my channel. Sabi ni Jugar. Hello, Chad. Mega loud shoutout, Chad. Ayan, may jacket ka na, Chad. Alden, baba lang po ng bahay dyan. Sir Alden. Yan. Sis Casey Min, dikit kalembang po ulit sa iyong bahay. 6'6 ka na. 6'6. 6'6. Ayan. Sino pa ba dito yung bago? Ma'am Tina, andito po ako sa inyong bahay. Ma'am Tina, 11. 11.9. With harang po, ma'am. Casey Mindan na, dikit kalembang bakas po. Sabi ng ating Ma'am Ens Vlog. Ayan, sis Casey Min, palablabaw ako dyan kay Ma'am Ens Vlog. Binababa ko po yung bahay niya. Ens Vlog. Palablab po, please. Chad host, paayuda. Chad, baba ka ng bahay, Chad. The Cargo Vlog done sa'yo. Chad, baba ng bahay, please. Huwag lang kalimutan din si host. Dikit kalembang lang po. Salamat harang po. Home travel. Thank you, thank you. Tina Adulfo, done na po sa'yo. Sabi ng ating Pau. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ani Jeff Vlog. 452 po ako. Sabi ng ating Ron Away. Ani Jeff, Pau, done na sa'yo. Sabi ni Ani Jeff. Cargo Vlog, done pasukli po. Sabi ng ating home travel. Run away, done na sa bahay mo. Grabe laki. Sabi ni Alden. Ayan. An Jeff, done dikit. Sabi ni Casey Min. Ayan, si Chad nabawa ng bahay. Home travel, nagbaba. Si Ange 361 na. Ayan. Ange, andyan ka pa ba, Ange? Say present. Chad, nandito ako sa iyong bahay. Unahan mo na, Chad, yung nakapin. Baby rin ang bahay niyan. Sir Chad, unahan mo na si Casey Min. Baby pa po ang bahay niya. Wala pa pong 70. Unahan mo na. Magbalikan po kayo. Andito po ako sa inyong bahay, Sir Chad. Ha? Ma'am Tina Adulfo, sa iyong mansion po. Andito po ako sa inyong bahay. Ma'am Tina Adulfo. Katatapos lang po ng inyong harang. Ends vlog on the way, sabi natin Casey Min. Thank you, sis Casey Min. Runaway Chad Vlogs, pang 189 po ako sa'yo, idol. Pau, pasukli po, sabi ng ating The Cargo. Anjef Vlog, done po, Lods. Ayan. Bahay mo po, Ma'am N. Sis Casey Min, binababa ko po yan. Sis Casey Min, ito po, binababa ko po. Bahay mo po, ayan. Binababa ko po, sis, Casey Min. 1 minute and 30 seconds po, Ma'am Tina Adulfo. Dikit kalembang po sa inyo. Dikit kalembang po. Sir Chad, 1 minute and 17 seconds. Dikit kalembang po. 190 na po ikaw. 190. May dumikit po sa inyo. 190. Saan na ba dito si Chad? Chad. Dikit ko na to eh. Saan na bahay mo, Chad?
Sir Chad, ito. Sir Chad, dito po ako sa inyong bahay. Bahay mo po, Tina Adulfo. Ayan, si home travel lang po ba ng bahay? Dan po sa'yo nakapin, pasukli po, sabi ni Chad. Casey Min, dan na sa'yo si Chad. Thank you sa'yo, Pao. Isa kang tunay na kaibigan, sabi ni Cargo. Chad Vlogs, dan na pasukli po, sabi ni Cargo. Ay, Chad Vlogs, dan pasukli po, sabi ni Home. Bahay mo po, Tina, sabi ni Casey. Paangat program 12 PM at 7:30 PM po, sabi ni Ron Away. Ayan, nababa na kanyang bahay. Thank you po, Ron Away. Sige po, host. Thank you. Ayan. Noted, Ron. Ayan. Doms, dito ako sa iyong bahay, Doms. Asan na yung bahay mo? Doms, baba po ng bahay, please. Bakit itong isa ayaw? Doms, dito po ako sa iyong bahay, Doms. 1 minute po. Chad. Dikit Kalembang po. 192. 192. Host, out na ako. Work muna. Sige, The Cargo. Thank you sa'yo ha. The Cargo Vlog pasukli. Ayan. Cargo pasukli naman po kay Home Travel. Ayan. Dandikit Bell All. Tina Adulfo. Sabi ni Casey Min. Ayan. Si Casey Min nakapin po ang bahay. Baby pa po ang kanyang bahay, please. Alden, dan na po sa'yo. Ayan. Sis Casey, dan na sa'yo. Dan ka na kay Ma'am Ens. Yung binaba ko, sis. Thank you. Dan na siya sa'yo. Salamat po, lalabs ko, Inday Tef. Nasuklian ko na po sila. Salamat po sa lahat, mga lalabs. One love po sa lahat. Thank you, Ronaway. Guys, huwag niyo kalimutan si Ronaway. May live stream mamayang 12. Hingi po kami ng ayuda doon sa inyo, Sir Ronaway, ha? Sir Doms, dikit kalembang po ulit sa inyong bahay, Sir Doms. Aisha, thank you, Ma'am Aisha, ha. Thank you. Tamsak, gandang Inday Tef, Ilocanang Inday. Imbag nga bigat kanyam, kabagis. Good morning, Ada Jacket Mon. Thank you. Baba ka ng bahay, Ma'am, Ilocana. Chad Vlogs on the way, sabi ni Doms. Home Travel Harang. Ayan. Sir Home, Home Travel, baba po ng bahay. Salamat, ma'am. Thank you, ma'am Ilocana. Good morning kun ka. Baba ka tibalay mo. Aglablaban taman. Thank you. Casey Min, Chad Vlogs on the way sa bahay mo. Ayan. Casey Min. Nakapin po. Timpla muna kape. Haha. Ma'am Ens, thank you, ma'am Ens, ha. Guys, huwag kalimutan po ang aking binababa, ang Ens Vlog po. Ibalik ko na nga si Nightboot. Ibabalik ko na po si Nightboot. Doms Vlog, try po attend sa live ko tuwing 1 PM Pinas time. Makakakuha po ng 25 and 60 banana. Sabi ng ating Ilocanang Inday. Ayan, Ma'am Ilocanang Inday. Ang inyong mansyon, dikit kalembang po ako. Sa inyong mansyon, dikit kalembang po. Idikit ko po yung lagi ko pong gamit. Ronaway dan po, nasuklian na po kita, sabi ni Home Travel. Ayan, si Pao nagbaba ng bahay. Home Travel, please link mo, sabi ni Cargo. Ayan, Ma'am Ilocana, wag mo akong kakalimutan, Ma'am Ilocana, ha? Padikit kalembang mot, Ma'am Ilocana, please. Thank you kan ka. May kadwa nga kalembang all kanyam. Ma'am Ilocana, mamindwa, may kadwa nga kalembang all kan ka. Thank you. Thank you po. Alauna niya, alauna. Sige, ma'am. Puntahan po kita. Salamat, ma'am.
Agad, Ma'am Inday Tef, bawi ako sa iyo, ma'am. Thank you, Ma'am Ilocana. Na ba, matagal nang hindi matagal akong hindi nag-live. Ma'am Ilocana. Guys, lablabon niyo ni Ma'am Ilocana. Lablabin niyo po. Mayroon po siya ibibigay na 25 to 60 subscribers po. Nagbababa po siya ng bahay. Ayan. Casey Min Dansoy, sabi ni Chad Vlogs. Ayan. Casey Min, palablab kay Chad, please. Dan na sa'yo. Chad, baba ka ng bahay po. Sige, Ilocanang. Ayan. Asan yung bahay ni Chad? Dumi. Chad, bahay mo, Chad. Casey, may dito ako sa iyong bahay. Sana kayanin 2K kay Ange, sabi ni Ma'am Ens Vlog. Ma'am Ange, andyan ka pa ba, Ma'am Ange? Doms Vlog, dan po, Lods, pasukli na, pabalik na lang, sabi ni Pau. Pau, andito ako sa iyong bahay, Pau. Dan Pulpak Ilocanong Inday, sabi ng ating Banloy channel. Ilocanong Inday, tamsak set reminder sa upcoming LS mo, idol, sabi ni Doms. Ayan, palablab na lang din. Need ko pa ng 15 hosts. Sabi ni Casey Min. Casey Min, nandito ako sa iyong bahay, sis. Nanonood ako. Nandito naman ako kay John Rio. John Rio, andito ako sa iyong bahay, John Rio. Ayan, Ma'am Ilocanong Inday, dan na sa'yo si Sir Van Lloyd, Doms Vlog, at saka si Ma'am Casey Min on the way na po. Ayan. $70 ka na, 70. Ma'am Ryan and Krisa, 70 ka na. Sir John Rio, PH, Dikit Kalembang po. Dikit Kalembang po. Guys, huwag yung kalimutan yung nakapin. Baby pa po ang kanyang bahay. Padikit Kalembang na lang po, please. Dating Dikit Ilocana, sabi ni Anjef. Ilocana Inday, poetry lover. Pang 18 tamsak po lalab, sabi ng ating Ron Away. Thank you, Ron Away. Si Ron Away din may live stream. At saka si Ilocana, may live stream po sila. Nagbibigay po ng ayuda yung mga yan. 506 na Ange. Ayan. Doms Vlog, andito ako sa iyong bahay, Doms. Kanino to? Sa akin pala. Home travel. Home travel, dito po ako sa inyong tahanan. Pau, sukli, dan idol, sa panalo o talo. Salamat, sabi ni Doms. Ayan, Ma'am Ilocana, pabalik na lang po kay Sir Van Lloyd channel. Ron Away. Ayan, kay Doms Vlog. Pabalik na lang po sa kanila, please. Nagdan na po sa inyo. Thank you, thank you. Huwag lang kalimutan, guys, ha. Suklian na lang po, please, ang mga ang mga nagdikit kalembang din po para sa munting tahanan nila. Puntahan niyo po si Ma'am Ilocana sa kanyang bahay. Magla-live stream po siya.
H&A, andito po ako sa inyong bahay. H&A, ayan po. Nanonood lang po, H&A. Dikit Kalembang po. Sa inyong mansion din po, ma'am. H&A. Dikit Kalembang po. Note mga Lodi, sabi ni Ilocanang Inday. Ilocanang Inday, kanina po, mayroon po ako baka sa premiere nyo. Sabi ni Home Travel, ayan. Ma'am Ilocana, si Home Travel po, may bakas. The Cargo Vlog on the way, sabi ni Casey Mindan. Dikit Kalembang Ilocanong Inday. Ayan. Ma'am Ilocanang Inday, pabalik na lang po sa ating Ma'am Ens Vlog. Binababa ko po yan. Ayan, pa-bell all na rin po. Ayan, si Pao, nagbaba ng bahay. Salamat ho, sabi ni Home Travel. Thank you po. Kamakop. Kamakop. Island 9, thumbs up, Dikit Kalembang sa'yo, host. Island 9. Ayan, may jacket na po. Island 9, tsaka si Kamakap. The Cargo Vlog, sabi ni Casey Min. 598 Ange, sabi ng ating Ens Vlog. Home Travel on the way, sabi ng ating Doms. Mrs. Bajul, Chad Vlogs, dan pulpak na sa libreng gupet. Ayan, si Ma'am Bajul, nagbaba ng kanyang bahay. Harang, thank you Ma'am Bajul. Sino si Doms, 2 minutes, 3 minutes, almost 3 minutes. Dikit Kalembang po sa'yo, Doms. Baba po ng bahay. Opo, monitoring po ako, ma'am, sabi ni Ma'am Ens. Ma'am Annie Jeff, Ma'am Ann Jeff, padikit Kalembang naman po kay Casey Min, Ma'am Ann Jeff. Baby pa po ang kanyang bahay, please. Thank you. Ilocanong Inday Poetry Lover, mega loud shout out. Ayan. Sabi natin, Kamakap. Thank you po. Baba po kayo ng bahay, sir, ma'am. Para malablab ko po. Si Ma'am Bajul, okay na po to. Amsel, thumbs up host. Hello, Ams. AMS, Sel, Amsel. Mega loud shoutout po. Kamakap, Miss Bajul, Amsel, try po attend sa live ko po tuwing 1 PM Pinas time. Makakakuha po ng 20 to 60. Po, sabihin lang invited by Ilocana para priority po. Okay. Ano siya, mega love shot po sa lahat. Dikit na guys with love. Kamakap, baba po ng bahay ma'am para mabigyan po. Amsel, on the way po sa bahay niyo ma'am Amsel. Ma'am, dito na po ako sa inyong bahay. Hello, Ian Official Vlog. Ayan, may jacket po. Dan na po sa nakapin, sabi ni Island 9. Island, nagbawa ng kanyang bahay. Island 9, andito po ako sa inyong bahay. Island 9. Dandikit Island, sabi ni Casey Min. Casey Min, ang bahay po niya nakapin. Hello, Mitch Francisco Frondoso. Dan na sa nakapin. Ayan, may jacket na po. Huwag lang kalimutan, Dikit Kalembang kay host. Ma'am Sam, sila Jess. Dikit Kalembang po, Ma'am Sam. 6868. 868 po. 868. Dito naman po sa kabila, Tikaw, Island Vlog. Watching pa po. Watching. Casey, pabalik po. Sabi ni Mitch Francisco. Ma'am Mitch Francisco, may galaw shout out. Dito po ako sa inyong bahay. Si Ma'am Bicolanang Maestra, mega loud shout out. Kumusta, madam? Salamat, Ma'am Ange. Island 9 on the way, sabi ni Doms. CCL on the way, sabi ni Casey Min. Thanks, host. Mga 20 minutes, Ange, tapos na 1K mo, sabi ng ating Ma'am Ens Vlog. Guys, sa mga ano dyan,
Sa hindi padikit sa ating Ma'am Ens vlog, padikit kalembang po please. Sana si Ma'am Ange. Opo Ma'am Ens, nakabel all po ako sa inyo. Ayan. Ma'am Ange, padikit naman po kay, kay Casey Min. Ayan, kay Casey Min po, baby ko po ang kanyang tahanan. Dan Vlog, Doms Vlog, dan na po, pulpak sabi ni Ames Cell. Amsel, dikit kalembang na ako sa'yo, Ma'am Amsel, ha. Tikaw Island Vlog, Tikaw Island Vlog. Tikaw Island Vlog, dikit kalembang po. Ian, official vlog. Bago lang to si Ian. Vlog production. Nanonood po ako, vlog production. Ano to? Paki CM? Pag umalis, binabawian ng sub. Sabi ni Kamakap? Kamakap? Ano po yon? Sino po? Ako po, hindi po ako nagbabawi po. Ng mga dikit ko po. Hindi po ako nagbabawi kahit po